to order before anything else i would like to acknowledge the presence of senator tolentino online and uh, other members of uh, this committee uh, thank you for being present in uh, today's hearing and uh, sorry for a very late uh, tayo nag-start dahil nga uh, mahaba at late na kami nag-start nung executive session din uh, napakahaba yung aming tinakil do na uh, mga bagay-bagay. Our hearing for today is the fourth hearing on proposed Senate Resolution number no. 518 filed by our colleague and Deputy Minority Floor Leader Senator Ricardo regarding the brazen assassination Of incumbent Negros Oriental Governor Roel Digamo and other recent cases of political assassinations. At this juncture, I would like to request the Committee Secretary, Lawrence Acerto, to recognize the guests and the resource persons present into this hearing. Thank you, sir. We would like to acknowledge the presence of the following guests. Um, from the Department of Justice, we have a uh, senior deputy state prosecutor, Richard Anthony Fadulion. Good morning, Mr. Chair. Uh, from the Philippine National Police, we have the following officers. Uh, not necessarily according to rank, sir. We have uh, police, Major General Samuel Nacion. Your Honor. Uh, Police Brigadier General, Your Honor. Uh, Brigadier General, sorry, sir. We have. Uh, oh, what? <laughs> sorry, sir. We have Police Lieutenant General Michael Jan Dubria. Thank you, sir. Good morning, sir. We have uh, Police uh, Lieutenant Colonel Jovit Kulawai. We have Police Lieutenant Colonel Joey Taise. Uh, we also have Police uh, Colonel Arthur Rios-Llamas. Uh, we have here with us a while ago, Police uh, Colonel Hansel Marantan. And from the Armed Forces of the Philippines, we have uh, Brigadier General Leonardo Pena. From the National Bureau of Investigation, we have Assistant Director Angelito Magno. from the commission on elections, we have uh, chairman george irwin m. garcia. we also have mayor janice degamo uh, from the commission on human rights. we have attorney Jasmine navarro-regino from the Anti -money, um, Money Laundering Council. We have Attorney Maria Reya M. Santos Mendoza. From the uh, DENR, Provincial Environment and Natural Resources Office, OIC Engineer uh, Vierno Grefalde. We also have the OIC, Provincial Agrarian Reform Officer. Uh, Miss LB Bation. Uh, from Bayawan City, we have uh, Associate City Prosecutor Attorney Kelly Eusebio Catalan. Uh, we also have Miss uh, Ranel Asia. That's all, sir. Thank you, Comsec. Uh, Good morning, ladies and gentlemen. I would like to thank you all for coming to the fourth hearing on this committee on proposed Senate Resolution Number Five One Eight and other recent cases of other political assassinations. Allow me to say, for the record, that the hearing we had last April Nineteen was without a doubt one of the most gripping that I have ever had. The privilege of holding, gripping, thrilling, but sadly, and for the most part, for the wrong and unjust reasons. Gusto ko pong iparating sa lahat ng ating mga kababayan na nakikinig at nagmumonitor, negrinsyeman o hindi. Ang ganda po ng probinsya ng Negros Oriental, mapakabundukan man o karagatan hindi po natin may pagkakaila kung gaano kayaman ang probinsyang ito. This is precisely why it is so heartbreaking to know that a place as beautiful as Negros Oriental could be enveloped with such darkness, killings, land grabbings, illegal gambling, and countless allegations of violence, many of them political In nature. During the previous hearings, our committee was able to get a clearer picture of several cases that disturbed the once peaceful province of Negros Oriental. Today, we aim to address some recurring issues so that your Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs can identify the needed legislations and policy recommendations. to restore and maintain peace and order in Negros Oriental. We have yet another long day ahead of us, a day of listening, empathizing, probing, clarifying. We hope for everyone's patience, cooperation, and most of all, honesty. Paging matapat tayo, sabihin natin ang katotohanan hindi lamang dahil takot tayong masight in contempt, kundi dahil naintindihan natin na ito ang ating tungkulin bilang Pilipino. As your chair of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, you have my word. I will see this through to the end. Hindi ko na alintana ang mga buzzers sa social media, maging yung mga video na nagiging trending Ngong mga nakaraang linggo, mayroon na ngang kanta yung aking uh, pag-interrogate kay Staff Sergeant Alabata. Uh, I am grateful that the country is paying a close attention. But I also ask you with all sincerity to see these cases with eyes that look beyond their entertainment value if there's any. Senator Torrentino is uh, recognized, he is uh, virtually present. Sa likod ng mga testimonya at mga nakagugulat na pangyayari ay may mga tao unay na buhay. Let this series of hearings be a reminder to all of us that life is not and must never be made cheap that every human life is precious the life of a politician of a journalist of a police officer the life of every ordinary citizen ito ang treasure natin kaya nararapat na pangalagaan at pahalagahan natin ito before we continue our discussion may we know if any of the Senators present uh, Senator Robinhood Padilla, you want to deliver an opening statement? Okay na no po. Uh, so uh, Senator Tolentino will be will, I will give you the floor but uh, uh, as we proceed with this investigation in aid of legislation, may I request the our committee secretary to administer the oath of all resource persons who have not yet ta taken their oath. Come ay nagbombadal si Sir Tortulentino. Uh, yes sir, thank you. Oh. Uh may we request all those people to who have not yet uh, kay their oath to please stand up and raise their right hand. Pati uh, yung pati yung mga kuan, yung mga witnesses, mga resource persons, nandiyan-diyan, uh, e, tayo na kayo para isa-isa na lang. Oh, please. See, yes, sir. Tindog mo, tindog. Ah uh, pakita sa okay. lan po ang kanang kamay. Do you swear to tell the truth the whole truth and nothing but the truth in this uh, investigation? Thank you please take your seats. Thank, thank you uh, Comsec. Uh, Senator uh, Francisco Luis Tolentino has a very important uh, issue to tackle so I give him the floor. Uh, go ahead uh, Senator Tolentino you have the floor. Toltol -tol, sound. Walang sound. Some... Salamat po, uh, Mr. Chairman. Ah, thank Sorry. you, thank you. Yan. Okay. Um, I, I join you in your quest for justice. I join you likewise in the, the, your proposed amendments to existing laws para hindi na po ito maulit. Kaya po ako naghumiling na mauna eh, sa kadahilanan pong uh, yung nabanggit nung huling hearing. Palapit na po yung barangay election. sa so, alam ko pong naandyan si Commissioner Chairman Comeleca George Garcia sa sa, sa pagdinig na yon. Gusto ko po malaman yung nabanggit niya dati na merong puder, merong karapatan ang Comelec na ipagpaliban ang barangay elections ng 30 days sa Negros Oriental. At meron pong mga survey na lumabas sa ilang pahayagan sa Region 7 na payag po yung mga tao na ipagpaliban muna yung barangay elections na yung October ng 30 days. Para na sa ganun po, makatapos ng general election sa mga barangay sa buong Pilipinas, nakapag na po yung kapulisan natin, uh, yung Comelec, sa region ng, ng Region 7, makakonsentrate na sa Negros Oriental para po mag maging malaya ang pagpili ng mga barangay captains, mga SK, mga kagawad, at lahat po ng mga kandidato. So, pwede ho kayang malaman, uh, Mr. Chairman, kay Chairman uh, Garcia ng, ng Comelec, kung ano na po ang development tungkol dito. Yes, uh, Your Honor, Senator Tolentino. Uh, but before you respond, uh, Chairman Garcia, di ba schedule is October? October 30. Mayo ngayon, di ba? June, July, August, September, October. So kung kaya mong i-delay ng one month, magiging November. Uh, November. You have the power to move it to uh, one month later, right? Or even, or even three months. So even three months? Okay, Gwai, Do you please uh, respond to Senator Tolentino's uh, question. Thank you very much. Uh, th thank you very much to your honors, Mr. Chair. Uh una po, we are very supportive of the recommendation of the honorable uh, Senator uh, Tolentino for a possible postponement of the Barangay and SK elections by October on October 30 sa Negros sa buong probinsya. But however, we would like uh, for purposes lang ng clarity, uh we would like to be uh, we would like to uh, Uh, expound on the issue as to whether really the Comelec can postpone the Barangay and SK election, at least in that political subdivision of the country. Sa ating pong, uh, sa ating pong uh, uh, umiiral na batas sa eleksyon, yung Omnibus Election Code, ang provision po ay Section 5 at uh, in relation sa Section 45 ng batas na ito, nagsasabi na ang Comelec may moto proprio, ibig sabihin, by our own initiative, or upon a petition, postpone the conduct of any election or the election in a political subdivision. Hindi naman po buong bansa, pero any political subdivision, in which case, in this case, ay ang probinsya ng Negros. Kaya lang mong po, sabi ng batas mismo na yan, kinakilang merong, merong serious causes. At ang mga nakalitali pong serious causes na naandun, number one, violence, number two, terrorism, number three, yung mga gamit nawala and therefore mahihirapan ka mag-conduct ng election. At yung iba po yung force majeure, biglang nagkalindol, biglang nagkabagyo ng sobra do sa lugar, pwede namin i-postpone. At uh, ang sabi po, pwede namin i-postpone lamang ang election within a period of 30 days. Kaya lamang po may isang batas na naipasa, Republic Act 6679, ang sabi naman doon sa Republic Act 6679, dinagdag lang po ng grounds. Nagdagdag po ng, ng insurrection at saka rebellion bilang uh, one of the, uh, the two grounds pa na dagdag para sa postponement ng Barangay ng SK election. At niliwanag din po na pwede kami mag-postpone ng 30 days upon the cessation of that ground yung nagsis na po, hindi na, hindi na umiiri yung violence or terrorism at biglang may sinama pa po but not later than then na, na 90 days, so 3 months pwede namin pong ipospon ang conduct ng barangay and SK election halimbawa doon sa isang lugar ngayon po, ang katanungan wala pong, wala pong problema doon sa kapangyarihan ng komisyon ang problema, Kailan po ba dapat nag-exist ang grounds na 'yan? Pwede po bang nag-exist ang grounds na 'yan several months before the conduct of the election? Hindi po naging maliwanag 'yon. Pagpinan pagka pa ininterpret ng ibang lawyers, sasabihin hindi dapat yung nangyaring violence, rebellion, insurrection ay at terrorism at such other grounds ay dapat nangyari within the period at least election period na malapit sa election. Kasi kung natakot ang mga mamamayan ng January, February, paano yung October halimbawa election? So yun po ay we will admit that is an open issue. That is still subject to interpretation and the COMELEC we also admit is, can can interpret it either way. We can interpret it na dapat the violence, the terrorism should have happened dito sa within the election, uh, inside the election period or even outside of the election period. May pangalawa po tayong problema. Kung sakali pong ipopospon namin ang barangay and SK elections, papaano po yung mga barangay officials doon? Yung pong holdover capacity, hindi po pwedeng, hindi po wala po sa kapangyarihan ng Commission on Election. The Constitution under Article, Article 10, Section 8 specifically provides that the term of office of barangay officials shall be three years, or of, uh, of local officials shall be three years except barangay officials. So, uh, problem po natin, kung sakali pong ipo-postpone namin, whether one month, two months, or three months, yung pong status ng mga officials presently holding the position ng barangay at SK doon sa lugar. And that that, that should be properly taken care of by the law, by a particular law. Nung pinospon po natin ng na elections from December 5, uh, 2022 to October 30, may nakalagay pong provision sa law na holdover capacity. So dito po yun ang isang problem. Now, of course, The, the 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 governor or the the, the president can say eh, extend natin but then to our understanding there should be the the presence of the law ngayon po pumunta na po tayo dumako na po tayo doon sa paano ang proseso kung sakaling gugustuhin ng COMELEC na iposposo ng barangay and SK elections sa Negros una po we are committing that because we are very supportive of this initiative we will conduct already the hearing yung pong nabanggit ng ating kagalanggalang Senator Tolentino na survey, malaking tulong po yun, pero base po sa rules na umiiral sa atin under Rule 26 ng Comelec Rules of Procedure, kinakailangan po merong due process, may pagdinig sa lahat ng parties. And in fact, we are going to conduct the hearing in all the municipalities and barangays of Negros. Kasi po may posibilidad na may barangay dyan, ayaw na nilang postponement. May posibilidad na may municipality dyan na ayaw po nilang postponement. So there should be a proper hearing. Uh, we commit that we are immediately going to conduct this hearing so that we can before uh, during the start of the election period which is the uh, September August 28 po filing na po ng candidacy yun eh magi-start na po ng election period then perhaps whatever is the decision of the COMELEC we can do that either second week of September to the third week of September whether to postpone or not to postpone the election in this uh, province in the entire province of Negros Thank you very much, Your Honors. Thank you, Mr. Chairman. Senator Tolentino, go ahead. Siguro po, Mr. Chairman, I agree that uh, may, may, konting gray area, but yung napuspon po natin yung barangay elections, uh, dapat po, na, mas maaga po yan, napuspon natin, ginawa natin October, may bagong batas. Maliwanag naman po doon na hanggat hindi po nahahalal pa yung yung kapalit, eh, yung pa rin po yung nakaupo. Yung po yung interpretasyon ko naman doon. Pero doon sa violence po, yung yung violence na sinasabi kanina uh, tinatanong kung it should it be immediately before the elections should be should it be during the campaign period should it be after the election so ang ang nakikita ko po dyan, ni eh, mahaba po itong uh, istorya ng Negros Oriental and the law enforcement agencies itong ating kapulisan uh, dapat matanong din po yan dapat matanong din po yung ating uh, yung ating sandatahan lakas nag-executive uh, nag, nag uh, executive session kayo kanina. So, yung po bang nangyari na, na pinag-uusapan ngayon ng committee ito ay hindi pa bahagi po ng series of uh, events na ma, maihahalig tulad natin doon sa papalapit na nahalalan Kung ito man ay politically motivated o kung ano paman, eh hindi po ba ito uh, bahagi din ng isang uh, narrative na malapit na rin doon sa eleksyon. Kaya siguro, uh, Mr. Chairman, ang hiling ko lang ay yung ating regional director ng ating kapulisan, uh, si, si General Abirin, matanong po yan, yung ating pong, uh, yung ating pong puwersa ng uh, kapulisan sa Negros Oriental at uh, maging doon sa mga kalapit bayan. Uh, alam naman natin yung mga nangyari kahit po yung mga suspect ay eh, nalipat na doon sa iba't ibang probinsya na nahuli. So, dapat po matanong din 'yung ating security forces. Ang layunin ko lang po, Mr. Chairman, uh, including Colonel Chairman, eh, maging mapayapa, uh, maging makabuluhan ang darating na halalan sa Negros Oriental, maging tahimik at uh, makita po ang uh, desisyon ng ng ating mga kababayan na nagbuhat sa isang malayang pag-desisyon. Uh, so, yun lamang po, Mr. Chairman. So, maraming salamat po sa pagbigay sa akin ng pagkakataon. so Sana po masagot ito uh, before the end of the day at siguro mamaya matatanong niyo rin natin yung mga security forces. These are all related. These are all uh, part of the chain of events that perhaps uh, too far, considered too far from the election date itself, can be considered as uh, part of the Negros Oriental story. Yung peace and order po eh hindi naman po kailangan one day before the elections eh. Yung peace and order po eh, ano po yan? Incremental po yan. So ulitin po ang gusto lang po natin mangyari ay maging malaya ang halalan sa Negros Oriental. Wala po tayong ibang layunin dito. Katahimikan, kapayapaan, at uh, kagaya po ng hinahangad ng ating chairman, justicia para sa Negros Oriental. Maraming salamat po uh, Chairman Del Rosa. Thank you, Your Honor, Senator Tolentino. But uh, huwag, huwag ka umalis at uh, pakinggan mo muna yung uh, response ni RD, Piero 7 kay uh, General Beres. Uh, are you General... amenable with the proposal of uh, Senator Tolentino? Uh, Ch Chairman, General Beres is the former uh, RD. Ba napalitan na ata siya. Ay, yung current pala, sino current RD ngayon? Sir, uh, hey, uh... Oh. I am uh, Police Brigadier General Anthony A. Aberin, sir, the uh, current uh, Aberin. Aberin. Regional Director sa uh, PRO 7, sir. So, any comment? On the part of the uh, Region 7, sir, uh, kung uh, ano yung uh, maganda para sa Negros Oriental na gagawin natin, we will support po yung uh, move na ipospon po yung, ano, yung uh, yung uh, barangay election sa Negros Oriental, sir. Para at least, sir, uh, the concentration po, sir, yung agam-agam po, sir, ng, uh, ng uh, community sa Negros Oriental is uh, mawala po. Yung uh, full force po ng Region 7, sir, po, is kung na-postpone, makakapag-concentrate po kami sa Region 7 para ma-secure po. Makaroon po tayo ng peaceful and secured uh, barangay election po sa region, sa Negros Oriental. Tama yun. Uh mauna yung eleksyon ng ibang probinsya, by October, then after one month, yung mga pwersa mo sa region, pwede mo i-concentrate buhos doon sa Negros Oriental. Uh, that's good. Uh, thank you. Thank you for that uh, comment. So, you heard it, uh, Your Honor, Senator Tolentino? Salamat po. Again, thank you for this opportunity. Uh, salamat din po at uh, Chairman Garcia. Uh, kasama po, Magkakasama po tayo sa layunin na maging mapayapa po ang halal dagang salamat. dagang salamat. mukhang maganda yung polo mo tol. Saan mo yan nabili? <laughs> thank you, thank you. Thank you Sir Sorry for waiting so long. Masyadong mata, mahaba yung aming uh, executive uh, session. Thank you. So you can proceed with your official missions there. Go ahead. Thank you. Yes, ito Roberto Padilla, you are recognized. Maraming salamat po, Chairman. Uh, una po, gusto ko pong uh, pasalamatan at uh, saludohan ng atin pong uh, bisita mula sa Comelec sapagkat sa yata ang pinakamasipag sa ahensya ng gobyerno nakikita ko sa Senado. Lahat ng hearing, present po kayo. Uh, isa pong uh, paghanga uh, para po para sa inyo sapagkat pagkat uh, marami po kaming iniimbitahan dito masyadong pa-importante pero kayo po ay laging nandi Maraming salamat po. Tanong ko lang po sa inyo, sir, uh, sa palagi po ba nyo yung pong nagaganap dito sa Negros Oriental, hindi pa po ba dapat ito uh, ilagay na sa military takeover? sa Ano lang po yan? Sa inyo pong opinion bilang sa Komile? Maraming salamat po, Your Honors, uh, Mr. Chair. Ang una po, may kapangyarihan din ng COMELEC, uh, Your Honors, uh, Mr. Chair, na maglagay ang is isang lugar under COMELEC control. Pero nga, pwede nga po namin ilagay din under serious uh, concern yung isang lugar. Yan po, Your Honors, ay papasok lang pagdating po at pag nagsimula na yung election period mula po sa August 28. At uh, wag pong maglala ang inyong kagalanggalang na komite dahil gagawin po ng komisyon once na nagsimula po 'yung election period kasi po magkakaroon kami your honors at alam po ito ng ating kagalang-galang na chairperson na magkakaroon po kami ng command conference with the AFP and the PNP and we will definitely insist that uh, as far as the issue of Negros is concerned baka pwedeng ma-prioritize mabigyan kaagad ng tamang uh, gabay ang komisyon halimbawa po kung marerecommend sa atin na security forces po natin, ang AFP at PNP na ilagay under Comelec control ng isang area, the Comelec will definitely abide by the recommendation of our security force. Sila po kasi ang tao natin sa ground. And therefore, mas naunawaan nila yung mga pangangailangan. Yung po ay isang kapangyarihan ng Comelec na na itatagong kapangyarihan na pwede namin gamitin anytime. At this point po, Your Honors, wala pa po kaming power na ganon to place uh, any part of the country under Comelec control. Um, basta po nag-file ng kandida simula August 28, yan po, may kapangyarihan ang Comelec na maglagay under Comelec control. Ay any other uh, na pamamaraan pa para lang masigurado na maayos, malinis at tahimik ang eleksyon na gagawin at walang takot sa ating mga kababayan botante. Apo, yun po ang uh, punto ko, Chairman, kasi mula po nung isinagawa namin ang hearing na ito, wala na po akong narinig kundi ang pagkatakot ng mga tao sa negros. At uh, kanina po, sabi po ninyo, magsasagawa po kayo ng hearing doon sa mga lugar. Ang uh, kinakatakot ko lamang po, baka... Yung mga tao, ma-pressure din, hindi din nila alam. Kasi magmula po, nakailang pang-apat na po namin hearing ito. Puro, ano po talaga, uh, naririnig ko uh, parang ang mga tao na wala ng tiwala sa ating uturidad. Ano din eh, parang bumabagsak po talaga sa inyo, chairman, ang uh, desisyon kung ito po bang mangyayaring eleksyon ng barangay ay parang ito po yung tinatawag nating uh, crossroad. Kung ano ba ang magiging future ng Negros Oriental. Kung ito bang nangyaring kaganapan na, na itong karumal-dumal na krimen na to ay dadalin ba sila papunta sa maganda o mabubuhay na lang ba sila sa pagkatakot. Nasa inyo po, Chairman, pasensya na po kayo dahil katulad po ng sinabi ninyo, nasa inyong desisyon kung ito ay ilalagay sa uh, uh, tinatawag po ninyong control ng COMELEC. Eh sa akin po at alam ko naman po na sasang-ayon ng aking uh, Chairman para maproteksyonan po natin itong mga taong ito at ito pong karumal-dumal na krimen na itong nangyari na ito na huwag na pong maulit. Uh, sana po ma mapagbigyan nyo kami ni uh, Senator Francis Tolentino na itong uh, magaganap na barangay election. eh wala namang mapahamak pa. Kasi sigurado po itong nangyaring ito, may isang nga pa to eh. Hindi pa po tapos ito. Bilang ako po ay, ang tatay ko po ay, alam naman po ninyo, ang istorya namin sa Bicol, da, ang tatay ko po ay pinatay dyan. Dalawang kapatid ko po ay misteryosong pinatay din dyan. Eh, alam na po natin ang pupuntahan nito. Uh, nasa inyong mga kamay uh, chairman. Opo, kasi sinabi na po ng ating uh, regional director ba? Regional director po. Opo, sa sang ayon po sila. At uh, ako naman po din sa military na kapag uh, inutos din niya po sa kanila, eh, gagawin po nila yung trabaho nila. Kaya chairman, kaibigan, sa iyo mga kamay. Opo. Po, chairman. Mr. Chair, uh, Your Honour, you. Uh, please. Uh, thank you very thank much, Mr. Uh, Your Honour, Mr. Chair. Um, I have full trust and confidence in uh, EFP and PN people. In fact, during the conduct of these this, uh, public hearings that we are going to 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 do, as far as the committee is concerned, I can uh, commit that the Chairman will be the Chairman of the committee will, will be present there. Uh, because of my trust and confidence in the PNP and AFP to prove to our people that they should not be afraid especially in the conduct of the election by October 30 so dahil po ng AFP na kung chairman PNP so just to prove to everyone that uh, we are not afraid and therefore we will do the right thing when the proper time comes Thank you Mr. Chairman. And uh, alam naman natin yan. Effective uh, October 8, all uh, resources of government, all government agencies are uh, at your uh, disposal during uh, uh, election period. So pag nasa disposal mo na yon, tapos may mamatay pa rin doon. Uh, bahira di ba? dapat uh, you do everything uh, you can do to ensure the safety of the, all the people of Negros Oriental uh, sigurado uh, suporta naman talaga itong ating mga security forces doon sa inyo so i, I myself uh, being the chairman of this committee hearing all the testimonies about resource persons i am inclined to to recommend to the council for uh, placing negros oriental under comely uh, control for me that's for me. but it's for, it's uh, it's for you to decide i am just recommending to you to please uh, put negros oriental under comely control to situate na walang mamamatay dahil ang dami ko na narinig na patayan uh, since 2011 pa yung patayan diyan hanggang ngayon uh, mayroon na mayroong namamatay so mahinto na yan kasi sabi ng nila kahit na uh nang nais, na nais ito itong mga ginagawang uh, violence ay still uh, capable kayabol pa rin gumawa kapag uh, kinakailangan so alam mo na kailangan ma-prevent natin 'yan so yeah Mr. Chairman thank you for your assurance huh? uh, please take note of my recommendation please place uh, uh, uh Negros Oriental uh, under Comelic control. Thank you. Yes, uh, go ahead, uh, Mayor Janice Digamo. Uh, Mr. Chair, to further strengthen the resolve of uh, Senator Tolentino and this August body for the uh, election um, changes of, as to the date of the election in Negros Oriental, I think it would also be good, Mr. Chair, if we could uh, request our former uh, commander of the 302nd Brigade to give um, to give all of us an idea of how we are in Negros Oriental. Thank you, Mr. Chair. Ma, mamaya eh, lang natin. Eh, line up lang natin lang, ha? Eh, up lang natin. Anyway, uh, nadiyot ba yung brigade commander? Ilohin brigade commander. Ay, oo, oh, nandiyan ka pala. Eh. Ah, kaya ako nagbalibad kasi akala uh, ko wala dito, hindi ko nakikita. Nandiyan eh. ka pala. Sige, uh, go ahead, uh, you have the floor. Thank you, Your Honor. Uh, first of all, sir, I, I would like to uh, uh, submit to the final decision of Comelec in as far as uh, the conduct of uh, barangay election in Negros is Concern. But however, as the former uh, brigade commander of 302nd Brigade, Uh, I just like to uh, apprise this body, sir, that uh, the current uh, setup of our security forces, uh, particularly the uh, task being performed by 302nd Brigade uh, in the province, we already have augmentation forces uh, coming from uh, other areas of uh, our units in the Army. Na-augment po sa amin to conduct uh, checkpoint operations. Particularly in the second and third districts of uh, Negros Oriental. And uh, there is already a big uh, number of uh, military forces uh, right now uh, for a brigade to uh, handle the security situation. But with the uh, 557 barangays uh, of Negros Oriental, I think more troops will be needed uh, to uh, really secure these uh, barangays. So if uh, my uh, unsolicited advice uh, will be considered, uh, mas maganda po sana sir, yung may postponement, so that uh, we can also uh, uh, request for additional forces coming from the other areas para po mabantayan talaga natin itong 557 barangays na uh, maging peaceful po yung pagkandak ng uh, barangay election. Yes, uh, precisely. That is the point, Ambassador Tolentino. Para ma-focus talaga ang security forces doon. Kasi sa October, kalatyan kay buong pilipinas yan eh, di ba pag ideligate ng 1 month matutukan doon so we hope na mangyari yon so alam mo uh, yung situation on the ground I, you are now assistant division commander right yes sir so right. area jurisdiction pa rin mo pa rin yung oriental Opposite. Oh, sir ah, okay so, thank you yes uh, mayor Prince. ah uh, good morning everyone Uh, sir, for information for sa kumilek, wala pong namamatay sa election day sa amin, sir. Ang mamatay, sir, before election and after election. Before election, they install fear. So, dapat dito kayo. So, after election, before yan mag-vote, pupunta sa bahay. May attendance na yan. Sinong wala doon? Kasi pang bahay, diretso sa presinto. Sinong wala doon? Sila yung mamamatay, sir at ma ma-review nyo yan in Santa Bayaba sir. Thank you uh, Mayor Pritz Diaz. Uh we will continue. Uh, may respectfully remind the resource persons that in the interest of time to uh, bilis-bilisan natin just to state directly what the case is, who was involved, who was the victim who is the alleged perpetrator, and the supposed motive, if any. Uh, sabdan ba ninyo yung in-English ko, mga resource person? Intindihan man nyo, no? Oh, sige lang, uh, as we go along, i-remind ko kayo. Let us keep our testimony within the limit of five minutes because uh, we have uh, around 30 resource persons na pakikinggan ngayon. Sabi ko nga, long day ito. Uh, also, I would like to take this opportunity to encourage those who have not submitted any affidavit regarding their case to kindly submit one to this committee. These sworn statements uh, shall be of great help in finally arriving at the truth of these cases. So, I would like to remind everyone that our hearing for today is only up to three o'clock in the afternoon because uh, we have a session. So, kung hindi natin matapos ito ngayon okay lang ba sa inyo, balik tayo bukas. Kahit na wala kami sa bukas, we can, we can spend the whole day. Kung mag-start tayo alas otso, alas 9, hanggang gabi yan kung uh, gugustuhin niyo uh, para matapos natin. Kasi mahirap, bumabiyahe pa kayo, babalik, pabalik-balik kayo na negros. So, that's it. So, during the last uh, three hearings, uh, there were uh, Issues left hanging. There were uh, questions uh, unanswered. So, I think this time, uh, mabigyan na ng uh, sag kasagutan yung mga questions na yun. Uh, bago ko entertainin yung mga bagong dating na mga resource persons, balikan ko lang muna yung previous hearing para uh, magkakaroon na tayo ng closure this committee can have a closure on those uh, particular cases uh, chairman garcia uh, if you feel free na one we can excuse you now but uh, kung gusto mo pang um, makinig uh, you can stay alam ko naman na at home ka dito sa Senado eh so uh, General, I, if uh, yeah. i may if uh, you you will allow this representation to be excused or Yeah, yeah. Yeah, okay. Kaya nga inuna kita para ma-excuse ka. Alam ko busy kayo diyan. Maraming maraming salamat po, okay. your honors. Thank you. Thank you, uh, Sir Herman Garcia. Thank you. Sa ulitin. Okay. <laughs> so okay. Sige, sige. Balikan ko lang yung mga cases na tinick up natin para matapos na tayo dito. Number one. Mayor Janice uh, Digamos' opening statement nung second hearing, uh, nabanggit dito, Provincial Director DNR, are you around? Okay. Uh, mentioned as uh, fearful of the TBCs. Takot ka doon sa mga TBCs. Kaya yung mga decision-making mo doon ay uh, uh, medyo nag-aalangan ka. Uh, can you explain that to us? Uh, you have the floor. thank you, uh, your honor, for giving me the opportunity. i, I myself have been questioning the statement and why should i be afraid of anyone uh, as a government servant. Uh, as, as i was been working with the government for the last 33 years, i was just working with what is mandated to my job and i don't interfere. kolegial lang among mga relationship with all the previous and current leaders and when uh, it was mentioned that our decisions at the DNR are run by politics and we are afraid wala man siguro uh, your honor uh, we have a very cordial relationship with both uh leadership sa among probinsya wala naman kami nag nagtrabaho lang kami sir Sure. De, baka, baka, baka ngayon ka lang, wala nang takot ha, pero noon takot wala ka. Naman, sir. Wala naman oh, Although both parties, tumatawag yan sa mga atin uh, to kwan ng mga request. Pero sabihin na uh, mayroon akong takot, wala naman siguro. Kayo, kaya kayo pinatawag dito, ikaw, pati yung uh, DAR, dahil sa issues ng uh, uh, land bang, grabbing, at uh, may sir, namamatay pero, sa issues sa... Uh, la, sa So, land, eh, kayo naman talaga ang sir. But, si, digamo. You have the floor. I would like to, Mr. Chair, to make some clarification regarding the Amparita case. Um, several attempts were made by uh, Madame Amparita to. Uh, ask the uh, Senro office headed by uh, Sir Vernov Grifalde regarding its status with the land dispute between Congressman Arnie Teves, Amparita Ihan, and that of my son, who have been uh, land grabbed by the Tevezes. And uh, I think after two letters, my secretary, who went there to bring the letter, was told sketch lang ang kayang ibigay nila. but as to its response, they were not able to give an accurate uh, uh, detail of how it was at this point in time, considering that it has been two or three years. two tingali no, two years, no, here? three. it has been three years already that uh, the investigation of as to its uh, who should be the person to because you cannot own forestal land, who who you should consider to be the, the the occupant have not been resolved yet up to these days, and his office refused to give an answer to a query that we have made through writing um, for several times also already. Thank you. Uh, can you respond to that, uh, Engineer Grifaldi? Can I ask a specific location of that complaint, Your Honor? Sir, na balabag, na? Yes. You know that very well. We have talked about I'm not uh, aware. I, that that issue started way back in 2019. I became uh, I reported in Negros Oriental from Cebu in 2020 September. So, although I inherited the issue, from the previous Senro Kanda and Senro Epren, uh, there was a conflict between two parties, uh, between uh, uh, Governor Digamo first and uh, Congressman Tevez. And there was an investigation that both uh, parties purchased the claims from different persons. Uh, from. Uh, Mr. Flores on the side of Daddy Gamu and uh, Mr. Lawrence Teves on the side of uh, Congressman Teves. Then there was an overlap when it was surveyed based on the result, the surveyed by both parties, and the overlap was about 3,000 meters, uh, Your Honor. And then uh, in May 24, 2021, there was a joint uh, regional peace and order council meeting chaired by no less than uh, former President Rodrigo Duterte. It was held in Dumaguete City. And this was this is same issue was presented during that meeting. Although we were outside of the venue, it was uh, shown in the television big screen. Outside the venue, the proceeding of that meeting, and there was um, an order with the recommendation of the former Dean, our secretary, Roy Simato, that the area in conflict within the Timberland to de escalate, both parties to de escalate and disengage in the area, or else the military will take over. That was the order, sir during that meeting in Dumaguete for the regional uh, joint regional peace and order council so after that meeting there were policemen who visited our office and they inspected the area and it was mentioned that this and this and that based on the former uh, preliminary investigation and of course we everything was obeyed because it was the order of the president and then comes another, and and sir, meaning to say, a claimant again come out of the blue, and then that was Mam Ma Amparita uh Ihan, who again was here during the third uh, hearing, that stating that she was a claimant. Now. There were subsequent uh, visitation to his to her place conducted by Sen. Domagetti, That uh, in July 2020, he was she was visited at her place, and his uh, what the statement was, uh, she will not apply. But he she was claiming that that same lot which was already in conflict between the governor and the congressman. She appealed po siya. So, tatlo na sila, Bali, sa area. But that's why, uh, we will request, during the presentation of Ma'am Ihan, here in the Senate, uh, if possible, next week, with the assistance of the local government unit, we can conduct uh, investigation. We will create a team for that. And then, she will guide the team uh, saan ang exact location na sinasabi niya na mayroong uh, nakuha ng area. And last September 19, 2021, Your Honor, a team from the DNR, there was a report from the uh, Senro Dumaguete that they visited uh, Mrs. Amparita Ihan at her residence together with his brother, uh, with their brother, Pam. And they were uh, invited by the DNR personnel to visit the DNR central office and to bring with them documentation to show proof of his upper claim of the area. Pero wala mang na siya. And then, ngayon, meron ng order sa may na discalate area, disengage. So, siguro, kung mag-apply si Ma'am Ihan for a teacher from the we can assist if kung pwede. Ala, alam mo, Uh, engineer uh, this is not only happening in Negros Oriental almost all over the country ito eh uh, al alam natin na uh, mahirap yung trabaho niyo at uh, you always uh, invoke due process due process promise kasi yung due process natin umabot ng 10 years 15 years 20 years hanggang sa may mamatay along the way dahil nga of your late action or uh, delayed reaction or non-action, kaya umabot ng ganyang katagal, so yun, may namamatay at namamatay na dahil uh, alam mo na, uh, uh, tumataas yung tensyon habang tumatagal hanggat hindi nyo nare-resolve yung mga sitwasyon na yan. So I, I suggest sa uh, taga-goberno man tayo, uh, we should not be uh, contributory to the problem We should be the solution of the problem. Yes sir. Ah, not not a solution, and uh, not uh we should be the solution. We are we, not the problem. We, ah, parang ganon ganoon ang dapat gusto kong ipaparating sa inyo. Bilisan natin 'yung ating trabaho. Huwag pa ng 20 years. Kaya mainit 'yung mga tao uh, pagdating sa ganung bagay. So, naintindihan kita. Uh si Yes uh, mayor digamos. Uh, just to set the record straight, uh, Mr. Chair, although there is a conflict between Governor Ruel and Congressman Arnie Teves along that area there, but it was the area where the kubo was situated and uh, was uh, owned by, or if not, uh no to own, but uh, it is uh, being occupied by uh, Ma'am Amparita long before. The Teveses and the Digamos uh, arrived in that area. She has been asking because it was been fenced in for almost three years now. Uh, as to when really will DENR resolve that problem, because it has been going on for almost three years now. And Mam Amparita is also here. If there are things that you would uh, that. Uh, uh, Mr. Grifaldi here would like to clarify, but um, in connection, um, when I was jotting down people to to invite, I also included there then DENR Chief of Dumaguete City, um, Mr. Kanda, because uh, Mr. Grifaldi is right. It was Mr. Kanda who is well versed with the situation in the. Digamo um uh, Teves and uh, that amparita thing in that happened in nabalabag okay thinking andito ba si dinar former dinar ng uh, dumagete retired na, sir Nas na? Okay. Okay. ah okay. Retire. <laughs> ah retired retired retire. retired 2 years ago retired okay Uh, basta yun lang, bilisan ninyo para... Uh, uh, in fact, if... Uh, At least three years pa lang ba yan. Uh, Akala Jan, ko, umabot na ng 10 years Jan yan. Is, well, as and we, we, can... Uh, ma'am ma, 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 ma ihan then maybe next week or kwan we organize a team mm. and uh, again as i said to my colleague in Dumaguete who are viewing this one, kindly prepare the necessary information the data and all the box so that by next week or by the end of the month we can conduct the survey and uh finally put things okay and settle told uh, thank you ha. And, Salamat, uh, yes, the committee uh, is uh, taking note of your uh, promise uh, yes sir I hope that, that what, promise will not be broken and huh? so that we will be the idol of the people sir yeah uh, we are doing <laughs> our job well very good and not to the detriment of the thank nation. you thank you Thank you. Ah uh, balikan natin yung issue na yan about uh, land grabbing. Na meron pala akong nakalimutan dito, yung PNP personnel assigned to Congressman Teves who have been mentioned during the previous hearings. Uh, si Tomasino Alidro, hindi ba ito pulis no? Hindi ito pulis. Na ba si uh, Alidro? Alidro last time, di ba? Si Si at did we na hindi pala. siya. Okay, okay nga. O oh, pero na-invite siya. Anong sabi? Sabi kay Thank you for the Wala si ko ngayon dito, no? Si Pride Henry Tevez. Sabi niya, siya daw magdadala ng uh, invitation letter. So la sabi nga niyo, matag na ito sabay pag uh, alis ni Arne doon sa Negro. Ah, so wala na ito. Police Captain Allen Hermodo. Were you raising your hand, sir? Ah, ah, hindi. Police Captain, oh, ala ka dito. nakapag-out ka na? Wala pa. Sige. Kumsek. Sir, do you, do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Yes, Thank you, sir. Please take your seat. So, we, did you monitor the hearing, uh, the previous hearings? Paano nabanggit yung pangalan mo? Okay, you, you, you were you We were uh, alleged as the bagman of Congressman Tevis Jr. who collects uh, money from Isabong e sabong and STL and distribute this among fellow police officers. Is this true? No, sir. Why? Sir, pwede ko... Ano, sir? Basahin ko muna, sir, para masagot lahat yung mga tanong, sir. Kung ano, sir. Malap, Madali lang to sir. Sige. Sige sir. Go ahead. Go ahead. Uh, salamat sa lahat. Uh, magandang... Umaga po sa lahat. Sir, uh, uh, thank you, sir, for inviting me here to air my side and to tell what happened in Negros Oriental, sir. Sandali, saan ka yes, ngayon? Sa... Bas Basahin ko lang dito, sir. Nandito dito man yun, sir. Ano, sa... Qual, sir? Sa Sibu, sir. Sa Sibu provincial... Alab, alab... yes, ah, Alabata? Hindi, sir. Hello, sir. Puro dependent sa prepared na, kwan. Kasimpleng question yun. Yes, sir. Sorry, saan ka ngayon? Na-assign po ako sa provincial headquarters ng Cebu Provincial Police Office. Ngayon? Yes, sir. Kailan ka na-assign doon? Ngayon, kahapon lang, sir. Kasi na-relieve na ako po sa Tabuilan Police Station, sir, as official in charge. Saan yung Builan? Tabuilan, sir. Uh, part, Cebu northern part of Cebu Island, sir. Cebu Island? Yes, sir. Kailan ka na-punta doon? March 21, 2023, sir. March 21. Previous to that, ano pang pa assignment mo? Uh, October 2012 sir, 2022 sir, naging officer in charge po ako. ano oh, naging deputy chief of police ng Oslo, Cebu sir. Before that? Before that sir, uh, noong 2018 sir, naging police commission officer po ako sir, na-assign po ako sa Digros Oriental Police Provincial Office at naging team leader ng Provincial Drug Enforcement Unit sir. Tapos, uh, nagis ko uh, na narili po ako sir ng 2020, naging chief. Uh, officer in charge po ng Sabangita Municipal Police Station, Negros Oriental. Before, before namatay si Gobernador Digamo, saan ka? Sa Oslo Police Station, Oslo, sir. Sa Cebu? Yes, Sir. Honor. Tapos Sorry. nung namatay si Gobernador Digamo, hindi ka kasama sa tiranggal sa pwisto? Ma 2022 pa ako, sir. na relieve na, sir. 2022 ka pa? na relieve yes, yes, sir. Okay. So, continue with your affidavit. Yes, sir. Ah, uh, Uh, I am Police Captain Alin John Hermodeser, currently assigned in provincial headquarters at Cebu Pro Police Provincial Office. I am part of the organisation for almost twenty seven years and my assignments are mostly in Negros Oriental, as Intel operative in Narcotics Command, Data Service in the Philippine Drug Enforcement Agency, and also the Police Intelligence Branch, Land Special Operations Group. Noong January 31, 2018, naging Police Commission Officer po ako at naging Team Leader ng Provincial Drug Enforcement Unit. On April 8, 2020, naging Officer in Charge po ako ng Sabongita Municipal Police Station, Sabongita, Negros Oriental. At after 3 months, sir, nagskoling po ako ng Officer Basic Course at pagkatapos naging Deputy Chief of Police ako ng Chateau Negros Oriental kaya nagkita kami ni Mayor don. sir. Pagkatapos sir after a month sir naging uh, naging chief uh, officer in charge po ako ng Santa Catalina Police Station sir. Pagkatapos sir after five months sir uh, nirelieve po ako tapos balik naman ako sa provincial headquarters. Dahil then, then pagkatapos sir pag October 12 2022 sir narelieve ako sa Oslo Police Station sir. Narili po ako at papunta sa Oslo Police Station sir. For, for 27, on March 2021, sir, 2020, 2023, sir, nasend po ako sa Tabuilan Police Station, sir. For that almost 27 years in service, I filed a lot of drug cases, illegal gambling, illegal possession of firearms, and apprehended hundreds of drug personalities as well as wanted person. For those 27 years, I never been involved nor being charged for an illegal activities. I was surprised, sir, when I heard my name being mentioned by Mayor Pritz dia, sir, and accused me as a bagman of the TBCs that I give money to the police using STL and online sabong money. Sir, nagbibigay po ako ng money to my companion police officer as reimbursement to their personal money which was used during operation that money came from our provincial director, sir. Bakit? Bakit ikaw nagbibigay? Kasi sir, ma as team leader sir maghingi naman ako ng pira kay yung for operational expenses sir ba team leader ka na ng Nang provincial dag enforce PDEU sir so kailangan po kami ng may money pang informant sir ganun sir so hingi po talaga ako ng tulong sa Provincial Director namin, sir. Magkano ang binibigay sir, ng Provincial Director? Yung pang-bypass lang, sir. 1,500. Yan lang yung binibigay ko, sir. So, yun, ako. yun, yun binibigay mo sa... Yung pa sa Intel Fund, sir. Ha? Sa pag... Yung pag -buy, sir. Magandang ng tisbay sa pag-apply ng search warrant, tapos uh, mag ng entrapment operation, sir. Sige, continue. Kailangan continue, continue. talaga yung pan, sir. Yes, sir. As the accused, na tao ako ng mga Tibis, hindi pa ako tao ng mga Tibis, sir. Police ako at hindi hawak ng kaninong politiko. Taong bayan po ang pinagsisilbihan ko. Kung tao ako ng mga Tibis, di ko sana hinuli yung alleged ni sir, yung mga tao niya na, na sila Jasper Bubong Tanasan, sir. Yung, na, nandoon yung last hearing, sir. Inulik ko yan, sir. Tapos at, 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 si Pasito libron sir. Kaming mga polis, sir, ay neutral kami, sir. In fact, yung nagmaninitad ang nupo kay Kung Disman Army TV, sir. I was there, sir. Nandoon ako at yung birthday ni Gov. Digamo, sir, at Mayor Janice, sir, nagmaninitad din ang mga PNP doon, sir. May sayaw rin doon ng polis? Yes, sir. Mayroon mga may video. Sa birthday okay, dito, ni governor Digamo? Yes, sir. At saka kay <laughs> Ma'am Janice, sir. So at least but uh, both sides pala yes, sir. binaman niya ninyo. Yes sir. O oh, sige, go ahead. Yes sir, uh, those years na nasa no po ako po sir, uh, as a intel, uh, intelligence sir, membro na intelligence sir, or operative sir, uh, lahat ng mga ano sir, halimbawa sir, may STG sir, kasali ako talaga sir. So ako yung nag-apply ng search warrant kay Richard Cuadra, yung suspect one of the suspect kay board member Miguel Dungog asa kay yung uh, ako rin uh, nag-apply ng search warrant kami yung nag-apply ng search warrant yung isang suspect sir na media media na si Rex uh, Cornelio, sir yung kami yung nag-apply ng search warrant doon sir na kaya na recover namin yung ano yung baril na ginamit sa pagpaslang kay Rex Cornelio, sir Kilala uh, ko sir, uh, ito sir. Kilala ko si Kong Arnie TV sir kasi siya yung kongresman ng 3rd district sa Negros Oriental. At siya din ang madaling lapitan ng mga mga tao at kahit kamag-anak ko sir or mga part kamag-anak ko both side sir uh, humingi talaga sila ng ano tulong kay congressman Arnie TV sir or sa mga TV si sir. Lahat naman tayo sir may sila may personal choice naman sila sir eh. So doon sila hingi ng tulong lalo na sa pagmahospital hospital yung mga kamag-anak nila sir. Si Tomasino Alido sir kasama ko uh, kilala ko yan sir kasi nung nung gobernador pa si uh George Ardie sir nagcreate create siya ng task force uh, 24 sir. Yung task force 24 sir uh, we are tasking uh, to implement the special sir like the public act no the RA 927 R1851 sir. Yung Task Force 24, sir, uh, yun po yung ano, kumpos uh, ng CIDG, PNP Maritime, NBI, PDI, lahat ng mga unit doon sa Negros Oriental, sir. Yung sinabi ni Mayor Pritz, sir, na bagman po ako, sir, hindi po yung totoo, sir. Yan lang po ang masabi ko, sir. Remember, ha? You're under oath. Yes, sir. Yes, sir. Na-prove natin yan, nagsinungaling ka. Yes, sir. Yeah, yeah. Mayor Fritz Diaz, Go ahead. Uh, sir, totoo naman dati, yung wala pang online sabong, wala pa yung online sabong, sir. ah uh, magaling naman polis si Hermodo. Magaling na polis naman si Hermodo. Nung wala pa yung online sabong. Pero pagdating ng online sabong, sir, Parang specially nung eleksyon. Hindi tuman ito, ito yung original bagman. May away nga sila ng isang dating taga-intel kasi napalitan niya. Magpa-double blind sorbet tayo doon, sir. Walang pangalan. Lahat ng polis ng Negros Oriental, kung totoo bang bagman sila, 100% sir, manalo yung magsabi na polis na bagman ito. Kasi yung pera nga din deliver niya, tinatapyasan pa niya. Yun ang information ng mga polis doon, mga hipi. Sir? Kanina pera yon galing kanina? Galing kay Arne, patungo kay Tokoy. Doon kay Tokoy niya, inaano sir? Kinukuha? Tokoy sa Alidro. Tomasino Alidro. Hindi na nga ito parang nasa intel to sir eh. Nung manalo, yung after election, yung election time, tsaka after election, nasa intel ng province to pero parang hindi intel. Bodyguard na nga ito, parang bodyguard ni Tomasino at saka ni Cortez. Para, hindi, hey, mataposin mo muna ako. Expected naman na yun ang sasabihin mo. Expected naman yan. Pero mag-survey mag tayo, mag-voting lang polis doon, walang pangalan sir, parang blind ano sir, survey sa lahat ng polis. Galit nga yung mga ibang hippie kasi tinatapyasan nyo yung ano, yung SOP. Sir, sagutin ko, sir. Pwede, yeah, right. Sige. Sir, yung sinabi niya, sir, na ako yung mangulikta o ano, yung sabi niya mag kuhaan, kuha, kuhaan sir, anong Tagalog yan, sir? Bawasan. bawasan yung sa COP. Pwede naman ipatawag natin yung mga COP, sir. Diba? O, at tapos sir yung, uh, yung sabi mo na ano, ng... dito ka, dito, ka. ka. yes sir, your honor. Sorry, your honor. Yung, yung panahon ng pandemic, sir, uh, nandun po ako sa bayan ng Shaton Negros Oriental, sir. Deputy Chief of Police po ako doon, sir. Magkasama kami ni Mayor doon, sir. Mag-inuman pa kami sa rest house niya. Tapos, manood pa kami ng isabong. Legal pa yun, sir. Yung isabong. Diba? Oh, hindi, yes, sir. Pero... Totoo yun. Yes, sir. Totoo yun, sir. Diba? Magkasama kami maglaro ng basketball. Pero, masking hindi, hindi niya nasabi na, Hoy, bagman ka ni Tibis. Wala talaga, sir. Si. Pero, sir, yes, sir. At that time, si... Pataposin sandali, sandali, sandali Patapusin. Patapusin natin. Patapusin natin. Tiwasin. Ano ba? Tatapusin. Huh? Ah, sir. Ako sa tawason, sir. Ah. Sige na. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Hmm. Ah, pagkatapos, sir, yung panahon niya ng isabong, sir, ay eh, pandemic yun, sir. di ba? twenty 2020, sir, naging ah, sa Mugita, police chief po ako, sir. So, busy talaga doon, sir. Kasi mayroong, ano, mag-lockdown talaga, talaga doon, sir. So, walang mangyari talaga, sir. Walang tra makuha yung trabaho doon, sir. Eh. Puro lang nag-monitor nag sa kalsada para mag-lockdown. Pero paano ba yun ang ah? mag magkulikta ako kung sabi mo na bagman ako ay ano biyaan ano nang iwanan ko yung ano yung trabaho ko iwanan ko yung station ano sir ah. sir yung yes, sir yung mga sabi mo sir alam ko sir yung may isang pulis nga nagsabi sa yun sir eh. matagal na yun sir eh. matagal yan nga na na kwan sir na parang uh, nasuya sir Oh, nainggit siya sa akin sir kasi talaga kasi Sino yung pulis police, police na yun? Ay yung yung bodyguard nila sir, si Piniero sir. Anong anong inggit anong, ingit? anong ingit? Ay pa kasi sir, AI namin siya sir, yung 1995, ako 1996 na pumasok sa kuan sir eh. Tapos naging commission officer ko siya, wala. Tapos palagi na niya akong siniraan kasi sir al magkasama ka, ka talaga kami ni Gobernador Digamo sir kasi nag-create ng task force kasaligan sir yung team leader namin sir Kaibigan nila sir si Miguel Dungog. Kasama ko yun sir. Kaya nag naging best agent of the year si Miguel Dungog sir. Kasi dahil huli na kami ng huli ng drugs doon sir. Tapos si Miguel Dungog yung ginawa namin yung team leader kasi yong siya yung ano. Pero sinasiraan talaga ako ni Pinero sir kasi gusto niya siya mag over doon sa special operation. group, eh, Bidigay ko sa kanya yun sir eh. Akala niya doon sir mayroong ano sir ba? Mayroong, mayroong bula, ng, ano sir may gold doon ba? wala naman na totobo alam nakusure. Matino po akong polis. nagtatrabaho ako, sir. Piniero. Andito ba si Piniero? Oh, sir, hindi po si Piniero yung nagsabi sa akin. Aw, wala, hindi. Pero sir, yung pattern na yan, sir. Matagal na yan, sir. Eh. Kaya galit si Governor Digamo sa akin, sir, kasi siniraan talaga ako niyan. Oh, sino pa yung polis, Police sir na malapit sa inyo si Piniero lang, sir. Ah. Ano, sir. Ah, uh, sir, it is a Sige. public knowledge to all policemen in Negros Oriental. It's very easy to say that. Bias naman pag ako magsabi. Sabi ko nga, ipasorbe, walang pangalan lang. Public knowledge na siya yung ano. And uh, I'm sorry, bro, ha? kasi parang kapatid ko rin to eh. Pero dati, nasa akin eh. Pero, daming matitinong poliser na nag-shift ng ano dahil nung ng online sabong. Ah, uh, actually, nung election, sir, ang trabaho nila, ito, laging kasama ni Corteves to sir eh. Kasama ni Tomasino din, Alidro. Ito si Hermodo. Bay, wag mo lang i ngayon dito, Bay, kasi baka mabigyan ka ng ebidensya magkasama kayo. Oh, hindi yan sa manyanita. Uh, yun lang ang ano ko kay Hermodo na lahat naman police na si officer, hindi naman magsabi na siya yung bagman kasi tumanggap sila eh, di ba? Pero pa survey na lang sir, public knowledge ng mga maliliit na police at saka deputies doon at saka yung mga hippie, public knowledge ng Negros Oriental sir. At the time of pandemic, until natanggal to siya, sir, nung matanggal si Henry Tevez. Okay? Yes, sir. Okay, sige, sige, Yes, sir. Your Honor, sagutin ko. Kasi sabi na, kung may picture kami ni Kurt, kasi mahilig si Kurt ng motor, sir. Mag-trill. mag, -trill. mag -trill din ako, sir. So baka mayroon kami, magkasama kami sa trail, sir, ba? Yung Hindi man problema yung picture. Lagi, huwag ka man yes, sir. Ako nga, may picture nga ako kay Henry Teves. Yes, sir. issue yan. Hindi problem. Pag nasa servisyo ka, Um, di maiwasan talaga wag ka picture ka pero depende yan sa context ng picture ha. Yes sir. Uh, kung, yes. kung kagaya nung uh, na kayo na tumanggap ka ng ISOP, ikaw nag-distribute ah. ng ISOP sa mga chipo police, uh, ibang ibang usapan 'yon pero yung normal picture, kung mo isipin yan, sandali lang kung muna kita. andito ikaw si piniero Saan ka sign? ka na. Mag, -mag uh, out ka muna. Uh, tayo na lang po tayo, sir. Please raise your right hand. You swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation. Yes, Your Honor. Thank you, sir. Please take your seat. No, so, magkatabi kayong sir. dalawa dyan, ha? Huwag kayong magsumbagay, ha? Ako'y mag-repare ninyo. Ganito. Ikaw daw sumisira sa kanya doon kay kay Mayor Diaz. Narinig mo yung sinabi niya kanina? Sige. Uh, no, Your Honor, because at... ng At, that time, hindi kami, hindi pa kami kilala ni Mayor Fritz kasi nandun ako kay Gov, security ko. Hindi kami close ni, ano, ni Mayor Fritz. At the time, yung sinabi niyang, ano, ako ang sumisira sa kanya sagutin ko sir ha? kasi yung pattern sir. Yung pattern parang ta, ta, parang ganun sir ba yung sa kay Sir Gob, uh, kay Gob Digamo sir. Di ba naka naka remember ka na pumunta ako doon sa opisina ni Gob tapos nandoon ka kasi ipaliwanag ko talaga yung anong nangyari. Tapos si pagdating ko sa opisina ni Gob, iba kanang gihold ko ninyo, gihinold ko niyo kasi ayaw papasukin ako ni Gob, di, Digamo, kasi wala akong wala akong lugar doon sa opisina niyo, di ba? Gusto ko sana ipaliwanag yun sir, yun, Dari, ninyo dito ninyo mo, nyo, mo sir. dito mo i-address sa akin, dito mo. Is this your honor. Yeah. So, yun ang nangyari din yun, yung honor. kaya doon yun ang start, yun talaga nag-start na Ayaw na si Gob Digamo sa akin, sir yung yung after nga pumunta ako sa opisina nila sir para ipaliwanag ko yung yung ano sir yung dahilan na ayaw kong sumama sa kanila pero yan talaga sir nagalit si gob diga sa akin sir kasi si, sabi niya man ni Miguel Dongog, sorry patay naman si Miguel Dongog, sabi niya ni Gob wag kang mani, wag kang magkumpiyansa kay Hermudo kasi tao yan ni George Arnaiz kasi ninong yan ninong ko sa kasal sir ba si George Arnaiz. Pero yung last election sir, nagtandem naman sila. Si George, ni si Governor George, ano, former Governor George Arnaiz at saka sa uh, Governor de Gamo. Basta, ito, para mabilis tayo. Yes sir, you know. Uh, you categorically deny na hindi ka bagman, ha? I, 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 hindi. Yes, sir. Deny, I, hindi, Yo, deny, sir. Hindi talaga ako bagman, sir. Hindi naman yung deny. Denay, deny, naman. deny, sir. Denay, deny nga. Hindi nga. Hindi, sir. Ba? Parang, uh, hindi talaga ako, sir, bagman, sir. Wala akong, hindi ako nabibigay ng pira sa mga polis, sir. Mayaman na sana ako, sir. Kung pobre pa rin ako, sir. Yes, sir. Uh, sir. Hindi ko naman nakita, pero ang isa sa mga polis na nagsabi sa akin, at the time of, at the time, pandemic upwards, Nakabili ka doon ng bagong sasakyan at nagpapaayos ng bahay. Hindi ko naman nakita yon. Tapos, sabi nila, sabi ng mga pulis doon, o okay, ibang level na si Hermodo. Kasi dikit na dikit to sa mga TV, sir. Dikit na dikit sa mga TVs. Uh, sinasabi ko, hindi ko nakita personally. At isa pang information, sir, sinabi lang to na minsan daw, asawa mo yung magbigay sa isang hepe. Utusan mo doon, yun, ibigay yung pera. Sir, sagutin ko, sir? Yeah. ayos sir. Yung, ibalik e, natin sa pandemic, sir. Yung pandemic, kaya, sir. Pandemic upwards. I mean to say... Uh, sandali, uh, sandali, sorry. sandali. E, yes, Sir, yung sa pandemic, sir, hippie po ako talaga lagi sa Tagatalina. Eh paano ako naging bagman? Yung sinabi mo, sir, na nakabili ako ng sasakyan, hindi nakabili, sir, nakautang. Nakautang ako ng sasakyan, sir, kasi malayo na ang, ano, sir, malayo na ang nang assignment ko sir Santa Catalina sir. Tapos wala akong sasakyan sir. So nangutang ako ng sasakyan sa DCCO. Hey, hindi naman masama kung may sasakyan ka. Hey, sir, yung uh, patrolman nga may kutsi. ikaw pa uh, na uh, kapitan sir. walang kutsi. Kaya sir bago wala ako lang ako eh. kapitan ko walang kutsi. Kaya, sir. Sa panahon ngayon, ha. Nagpasalamat ako sa sa inyo sir. Kasi, kasi dublado na ang fieldo ng PNP sir. Yan na ako nakasasakyan. Turon Sir. Ano sir. Sir. Ah, uh, di ka naman bagman sa Santa Catalina tao ka lang nila. Pero yung nag-PIO ka na, doon na. Pinalit, ah, tapusin muna ako. Doon na, sir. Nag-start. Pati election time, sir, sila yung ginagamit. At the uh, bisperas ng eleksyon, siya at si Kearney si Alegria, kasama ni Henry Tebes doon sa Antulang. Nah. Na. Ha? Sila, Alegria. Hindi ko alam ko kasama ka nung time na pasukin nyo sana yung bahay ko kami ni Alegria nung nagtatawagan. Paso, kasi may information ako, sir. Tumawag ako kay General Ferro, Patul, patulong ako. Kasi pasokin nila yung bahay ko. Kasi election time na yon Yan ang nangyari ng mayor ng Tanhay na natalo. Hindi nakalabas ng bahay nila. Hindi pinalabas. Walang resources na nakalabas. Ito, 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 sir, grabe kami. Nung tandem namin, sir, three times bis police station kami. Kaya grabe yung support ko rin sa kanila. Magaling to sa na dati, sir. Pero maraming magaling na polis noong no, after ng pera ng online sabong, doon na no, nang no, tiwali. Yun lang, sir. I expected naman na mag siya, pero sa akin naman, bias pag ako magsabi, pero magpasorbe lang tayo doon, sir, na voting, walang pangalan. Lahat ng polis na Negros Oriental. Lahat ng polis ng Negros Oriental. Yun lang. Sige, thank you. Thank you. Uh, but, but still, Juan, uh, kahit na magpasorbi tayo, yung pa rin, hersey pa rin yun eh. Hersey, evidence pa rin yun. Kailangan talaga natin ng ebidensya. Uh, kung merong chief of police dyan na magtang, mag, magsabi mag na ito talaga nagbibigay sa amin ng pera, then uh, pasok ito sa banga. Kung may, may na itong kwanayon, nag-distribute ng pera, But anyway, uh, ano may gusto ka pa sabihin? Sige, sige. Yes, sir. Kung gusto, mayroon naman mga chief of police dito, sir. Chief of police dati ng Bayawan, <laughs> ng ng Valencia. Andito, andito. Sa Basay, nandun. Sige, sige, sige. Sir, sorry, sir. Police. Mr. Chairman, sorry, ha? kalyado ka nila yan, eh. Ah, kalyado, kalyado, kalyado nila yan, eh. Oo. Okay, okay. Huwag na, kung kalyado. Okay. Kasi, pero under oath sila. Sana 'yung mga hipin na 'yan, please come forward. Nandito sir. Dito dito. Sige na kahit na Sir Lopez, sir. Kalyado kayo ni kaninong Kalyado kayo. Titsik natin. pag under oath 'yan pag nagsinungaling 'yan. Sino pa? Sino pang sibopulisian diyan? Ano 'yan, sir? Kalyado <laughs> Sige, opo ka. Nag-oat ka na. Sino pa? Sino pa? Para isang oat na lang. Sir. Isang, uh, sino pa si Pupulisan diyan? Lupis. Na, wala ka, wala ka testigo dito. Lupis. Sir Lupis, sir. Lupis daw, Lupis. Yes. Nak, nak. Sige, mag-oat kayong dalawa. please raise your right hand, sir. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Yes, sir. Thank you, sir. Please take your seat. Police Major uh, Nadua? Nalua. Uh, saan ka, Chipo Police? Uh, Basay Police Station po, Your Honor. Ilang years? year and six months, Your Honor. Ngayon? Pihaw po ng no po, Your Honor. Pihaw? Yes. tanggal ka doon? Yes, Your Honor. Kung ka ng SOP galing kay Juan? Galing hindi po sa Batman? Ha? Ipo, Your Honor. Sure ka? Yes, Your Honor. Under oath ka? Ha? Yes, Your Honor. Hindi ka, hindi siya nagbibigay ng SOP? Hindi Galing po. sa Davis? Hindi po, Your Honor. Ikaw? Your Honor, good afternoon. Ah, I am the former chief of police of Bayawan, Your Honor. Ah, Bayawan? yes, po, honor, Your Honor, Hindi po ako tumatanggap kay kay Captain Hermodo, Your Honor. Kanino? Direkta ka, Lidro? <laughs> Si Alejandro hey, nagbibigay. Well, hindi hindi ako si... tumatanggap, Your Honor. Ha? Hindi ako tumatanggap, Your ah, hindi ka tumatanggap? Yes, Your Honor. Tsaka bago lang po ako, Your Honor, na sa Negros Oriental, Your Honor. Sige. Balik na kayo doon sa upuan ninyo. Kay may nakaupo diyan kanina. Thank you, ha? Thank you, Thank you your Honor. Thank you. Sir. Yeah, yeah. Good. Aldo, my very best, sir, na yung nagsabi sa akin na hipi, magsabi siya. Sige, sige. At hindi lang isa, tatlo sila. Yeah. Oo. Para At saka yung right. mga former na sa Nopo, mga tao sa Nopo, sir. Para hindi maging hirsi. Oh, mga Nopo sa tao. Oo. Oo. I'll do uh, I'll gawin ko lahat, sir. Thank you, thank you. Mm. Para para rin ma-stop ito uh, kasi that's that's illegal. That's illegal, That's corruption. Kung pera ng uh, gambling tatanggapin mo, tapos ikaw pa mag distribute uh, Corruption 'yan. Und, andito ka naman lang, uh, Ruel Pinero. Uh, na, na, nabanggit ka doon sa kaso ni... Sino Yung Kulin uh, Pipino, yung media man na pinatay. At uh, ina-allege nung wife na ang nasa likuran daw si Governor Digamo. Dahil yung kutsi nung uh, Kapitulyo ginamit doon sa uh, during that operation. At ikaw ay nakita ka doon sa crime scene as the lockout. Is that true? No, Your Honor. Napailan ka ba ng kaso? Wala po In relation po. to that? Hindi po, Your Honor. Hindi ka napailan ng kaso? Yes, Your Honor. Ngayon, nagtataka si Mayor uh, Janis Digamo, bakit masyado ka daw special nung tinanggal ka doon? Tinanggal ka ba? Nirelieve ka doon? Or ikaw nag-volunteer Nalabasan ako ng order, Your Honor. Nalabasan ka ng order? Oh. Hindi ka nag-request na magpalipat? Yes, Your honor, hindi. Saan papunta order mo? Sa NCR, Your Honor. NCR. Uh, nagtataka si Mayor Digamo, bakit daw sinundo ka pa ng helikopter? kung gano'ng ka daw ka-importante. Anong masasabi mo dito? Totoo yun, Your Honor. Sinundo ka ng helikopter? Oh, galing Cebu, Cebu, yon. Sinundo ka sa... Helikopter, chopper, Your ah, sinakyan ko pa patungong NCR. Patungong NCR? Yes, Hindi ka nagtatanong, bakit ako sinundo? <laughs> ha? Uh, kasi, uh, ano yon, Your Honor? may ano ko sabi ganito ha. Uh, give you a background. Yung revelation ni kernel uh, Tolentino. O, oh, Tolentino. Uh, nagsabi ka daw na you will cooperate in the investigation of the Kulin na uh, Yung pinatay na media, Rex Cornelio, mag-cooperate ka daw pag cooperate ka daw, kaya ganun ka-importante ang pagtingin sa iyo ng higher Quarters, kaya ka pinapasundo doon ng chopper. Uh, is that true? Na nagsabi ka kay Tolentino na mag ka. Mag, uh, magsasabi ka na lang daw ng totoo. No, Your Honor. Sinabi yun? Yes, Your Honor. Saan si Tolentino? Nandito si Tolentino? Wala. Wala. Yes, uh, Missa uh, Torres. Go uh, um, ahead, ma'am. Good morning po. Yes po, go ahead. Kuya Peñero, yun po yung tawag ko sa... Sandali, ka na? na Ay, tapos na po kanila. Tapos na. Yung kami lahat. Yung kami lahat po. Oh, okay. Kaya po ako nandito at nakunta po kami kay President, former President, um, Rodrigo Duterte ng Davao from Negros Oriental, mm -hmm dapitan dapitan to davao resgo po ka resgo res ka ayo in bisaya dinala ko yung mga anak ko iniwan ko ng dapitan just to seek help for the uh, former president naiiyak talaga ako kasi galit na galit ako ngayon after yung senate hearing nyo last April 20 2023 natapos ng hapon madaling araw ng April 21 1 a.m. in the morning, pinagbabaril yung bahay namin. Saan ang bahay nyo? Doon sa Dumaguete. Oh. Kasi yan si Kuya Piniero. Magkaaway na kami noon ni Governor Digamo. Tinawagan niya ako, birthday yun ng kapatid ko, April 6, 20, 2020. Ay August 6, 2020. Tinawagan ako ni Governor Digamo. Manong Ruel yung tawag ko sa kanya kasi personal staff niya ako noon. Kitty, tulungan. Personal staff ka? Yes po. Okay. Sa Kapitulio? Yes po. Sige. Tulungan mo si Kuya Piñero mo. Eh lahat ng bodyguard ni Governor Digamo, Kuya yung tawag ko sa kanila kasi most, most of them are policemen. I can look, kaya kong tingnan si Kuya Piñero mata sa mata. Kasi doon siya pumunta sa bahay namin. After tinawagan ako ni Governor Digamo, sabi ko sa kanya nung Ruel, hindi ko alam yan sabi niya, Kitty, tabangira si Kuya Pinyero ni mo, kay kahibalo kong daghan kang kailang polis, kahibalo kong palangga kas mga polis. Kay tungod, nga hanong na so, palang... So, nga particular tabang ang kailangan niya? Kay naa siya yung relief order, na isyuhan siya yung relief order after sa search warrant, pero pag search warrant po sa bahay niya, walang nakuha na evidence. So after doon, may relief order siya to be assigned to NCRPO. So pumunta siya doon sa bahay, tinawagan ako ng guard namin sa bahay. Ma'am Kit, nandito po yung polis, Pinyero po yung family name niya. So agad akong umuwi kasi alam ko bago palang na search warrant yung bahay niya, natakot din ako. Pero nung panahon yon, wala na ako kay Governor Digamo. So umuwi kami kasama ko si Pastor Nalam kasi si Pastor Nalam pinatauhan din ito ni Governor Digamo. Tapos ngayon, naging tauhan na siya ni, ni Governor Henry Teves. Sinabihan ko pa nga siya kasi naging driver siya sa akin for one year and a half. Tapos pagdating na ng eleksyon, sabi niya sa akin, Kitty, dai, inday yung tawag niya sa akin. Hindi naman ako kontento ng sweldo ng pagiging driver kasi apat yung anak ko. Nahihiya na ako, nang, na ako sa asawa ko, si Ate Jean mo na konti lang daw yung kita niya. Eh sabi ko nga sa kanya, ano ang ano ang tingin ng mga tao sa iyo e galing tayo kay Governor Digamo tapos lilipat ka sa mga Teveses. Sabi ko pa nga sa kanya kasi na-instill sa utak ko na ang mga Teveses ay mga ang mga Teveses talaga na instill sa utak ko mamamatay tao, mga warlord sila kasi yun ang sabi ni Nung Rowel sa amin. Manong yung tawag namin sa kanya. Kahit ako ngayon, galit na Hindi, ako. hindi ka naman sila kailang okay sabihan na mm. gano'n ang mga tebes, Dahil taga, taga doon ka man, malalaman mo naman yan kung ano talaga sino at sino doon sa probinsya niyo. Kailangan ka pa ba bang indoctrinate ni Governor Royal Digamo na uh, gano'n kasama yung uh, mga tebes, Hindi naman siguro. Alam Pero sa tingin ko po, Mr. Chair, yeah. base po, patapusin mo muna ako, Mayor Janice both the Tebeses and the Digamos are warlords. Yun ang totoo sa Negros, Mr. Chair. Hindi ako lumapit ng kahit sino na politiko. Pumunta po ako kay President Duterte kasi alam ko matulungan niya kami. Wala kaming balak na pupunta dito sa Senate kasi maliliit pa yung mga anak namin, Mr. Chair. May one year yun pa po kaming anak. Kung hindi lang pinagbabaril yung bahay namin, kasi after the Senate hearing, di ba na, after yun na-discuss niyo yung Rex Pipino Cornelio na case at sabi mo, I want to dig it deeper para malaman ko kung sino talaga ang culprit. Nagtapos doon ang hearing. Pagkamadaling araw ng Thursday, Wednesday yung nagtapos, saka na doon pinagbabaril yung bahay namin. Tapusin ko po. Pumunta doon si Sandali, Kuy... Sandali, during the hearing? After the hearing ng Wednesday afternoon, madaling araw, di ba nagtapos kayo ng April 20? oh. Wednesday. Yes. And madaling araw ng April 21 at 1 a.m. pinagbabaril po yung bahay namin. Meron po akong USB para makita po yung ano, video na kuha ng CCTV namin po. Tapusin ko muna. Sandali, si uh, anong nangyari sa bahay niyo? Ilang... Paano? Yung nakita, yung nakita talaga, na bullets is 5 bullets pero after na napablatter na namin pero after nakuha na namin mga 8 bullets po 45 caliber po yung ginagamit. Ba bakit ano tingin mo bakit inistraping yung bahay mo? Anong pakialam mo? Hindi ka makasama sa hearing. Wala ka man dito. Mr. Chair. Okay, bakit? Si Kuya Piniero pumunta yun sa bahay namin. Tapos doon niya sinabi sa amin. Sabi ko nga sa kanya, hindi totoo yung sinasabi mo. Di ba Kuya Piniero? Muna akong gisultini mo hindi totoo yung sinasabi mo kasi kilala ko si Nong Ruel. Kaila ko. Um, August 6, 2020, birthday yun ng kapatid ko. Bakit? Kasi nandun siya, tapos natakot ako kasi after yun ng search warrant. Bakit ka matakot na pinalapit man kaya siya ni Gobernur Digamo sa'yo para to... tulungan mo? Eh, bakit ka matakot sa kanya? During that time po, Mr. Chair, magkaaway na kami ni Governor Digamo, pero tumawag siya sa akin para tulungan si Kuya Peñero. Eh, ako naman, kilala ko si Kuya Peñero, mahal ko lahat ng mga bodyguards ni Governor Digamo. Alam niya ni Kuya Peñero. Tapos sinabi niya sa akin, sabi ko nga sa kanya, wag, wag mong pag-ano, bakit sinabi mo sa akin na inutusan lang daw siya pero hindi siya kasama doon sa bumaril talaga? Sinabi si... ni Piñero sa iyo yan? Oo, oh, sinabi niya. Hindi lang ako yung nakinig. Inutusan yung... lang siya? Inutusan lang siya. Siya lang yung look out. Nandun lang daw siya sa sasakyan. Tapos yung, yung sina... nagsabi na siya kung sino yung mga kasamahan niya. Yung si Sunny Lazaro, siya yung in charge sa GSO. Kung hihiram ka ng sasakyan, doon ka mag-ano sa kanya. Tapos si si Sunny Lazaro, si Kent Martinez po, head yun ng GSO. Hindi kasi namin alam lahat ito. Hindi namin alam kung hindi so, siya nagsabi sa amin. So yan ang sinabi ni Piniero sa'yo? Opo. Ano? Well, no, your honor. Ha? Hindi, hindi yan. Huwag ka mag-smile sa akin, hindi ako natatawa. Yes, ha? your honor. Hindi ako masaya sa yes, mga honor. allegation na ito. Huwag kang mag-smile-smile dyan. Dahil uh, Pwede siya hindi nakakatawa itong sitwasyon na ito. Mr. Chair. Ayan, dali lang, sandali lang. Kinukuha ko lang yung kwan, reaksyon niya. Ano? Hindi, totoo yan. Yung, ano. yung sinasabi niya, hindi totoo. Yes, yun, Kasi... Sige, pariyo, ganito ha, Miss... Uh, yes po. Pariyo kayong under oath. Yes po. Pag may ma-discovery ako dito, one of you is lying, ipapakulong ko kayo sa silong yes, ha, sa baba. Yes okay po ako Sabi ko sa inyo, kung hindi ako nagsasalita alam mo Mr. Chair pinakapalan ko na yung mukha ko nang humarap ako kay President Duterte alam na alam ko na si President hindi ka pwedeng magsinungaling sa kanya kasi sabi nga niya sa kanya nung nagkausap kami 11 pm doon sa week ni fiscal time na kaibigan niya hanggang 2 am sabi pinakita ko sa kanya yung ano mga evidence kong dala against the Digamo sabi niya hindi na kailangan yan nakita ko sa mga mata mo at sa asawa mo kung gaano ka sincere at totoo yung sinasabi nyo. Hindi ko balak pupunta dito sa sinit kasi maliit pa yung mga anak ko. Kung alam ko lang na nung panahon na tinulungan ko si Kuya Piniero at mamiligro yung buhay namin ngayon, sana hindi ko na tinulungan. Alam na alam yan. Even attorney Anong Inong... tulong ginawa mo? Anong tulong ginawa mo? Ako po yung tumawag. Yung sinabi ni Colonel Tolentino na nagmeet sila sa common friend. Kami po yung common friend nila. Doon sila sa bahay namin talaga nagmeet. Hindi lang ako. Nandito yung si Pastor Nalam. You, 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 your hand, uh, stand by ka muna. Magsalita ka. Good afternoon po. Good Senator, yes, Senator wait. Bato at Senator Padilla. Sa lahat po, good afternoon. Pangingin lang ako ng uh, condolence ni Mayor kahit late na ito. Mayor I don't Dennis. need it from you. Anyway. Uh, re relax lang kayo dito ha. Relax lang kayo. Uh, yeah, go ahead. Uh, Pastor. Tagal na ako sa grupo ni Governor Ligamo. Alam niya ni Mayor at yung ni Boss Mayor Fritz. But anyway, yung in connection sa presentation ni Miss Katie Torres, yung nangyari ni Pinyero, nandun ako sir, I witnessed din ako. Kasi sabi niya, doon ako nag-work sa kanila eh. Yung umalis ako doon sa uh, grupo or sa political group ni Gobernador Digamo. Gamo. Yes, pumunta si Sergeant Pinyero doon takot na takot. Kasi may series na mga pangyayari doon eh. Yung nangyari ni Rex Cornelio, gumugulong yung investigation. Nalalaman namin yung gunman, pinatay na, tapos nagsesearch warrant doon sinong, kang... Sinong gunman na yun? Ha? Baril... Barilio? Barilio? Uh, yun yun ang alleged gunman ni okay. Uh, ni Pini, ay ni Rex, Rex Cornelio, Cornelio po. Tapos kumulong yung mga investigation, dumating yung uh, yung parang order na ta-transfer si Sergeant Pinero. Gabi na siya pumunta doon. Doon sa bahay ni Miss Kitty Torres. Kinausap mo, narinig mo yung pinag-usapan yes, nila? Yes, nandun ako. Ano, May anong nags... pinag-usapan nila? Sinabi ko sa kanya. Dining table kasi namin. Sandali lang. Anong narinig mo? Sinabi ko sa kanya, Sir Jen, ano ba ang pwedeng matulong ko sa iyo? Sabi niya, Pastor, tulungan mo ako. Hindi ko gusto mamamatay. So, bakit ka mamamatay? Kasi takot na takot na. Takot na siya eh. Kasi itatransfer na doon siya sa NCR. Uh, sinabi ko na lang sa kanya, ano ba talaga ang totoo? Last words na sinabi niya, hindi ako bumaril. Naghiram lang ako ng kutsi ng province. Humiram siya ng kutsi ng province. Mr. Chair, hindi ka pwede makahiram ng sasakyan sa province kung walang authority or walang authority ng governor. So yung yung ano yung yung Jays o yung nagbibigay si sa nila eh, in connection sa sinabi ni Sar uh, Sergeant Peniero two weeks ng pag-upo ni Governor Hendry sa province. Kinausap namin tatlo kaming nag-usap si Nong Sani at saka si Governor Hendry at ako. Tinanong namin talaga si Nung Sani Lazaro. Ang sabi ni Nung Sani Lazaro, hiniram, hiniram ni penyero yung sasakyan ng auto sa province. Sabi, utos daw ng gobernador. Naka-apidabit yan ni Nung, Las, ay, ni Nung Sani Lazaro. naka yan. Hindi ko alam kung saan na yung apidabit na yun. So, eyewitness ako, narinig ko si Ma'am kita totoo yan, tumawag siya ni Colonel Tolentino. Even me, tumawag din ako ni Colonel Tolentino. Tumawag din ako ni Colonel Tolentino. Sinabihan ko si Colonel Tolentino, Sir, nandito si Sergeant Peñero. May gustong isasabi or eh, parang isulti ba, Sir? Sabi ni Colonel Tolentino, totoo ba yung magsasalita? Eh, sabi, Sir, yes, Sir, magsasalita, magsasalita talaga siya. Sa, sa, alam ko pumunta si Colonel Tolentino kasi parang may birthday I think yung mother-in-law or yung mama niya so nagkataon na pauwi siya so pinuntahan talaga niya si ano Sergeant Tolentino si Sergeant ano Piniero sabi ko ni Colonel Tolentino tulungan na lang natin to takot na takot nanginginig siya sa takot eh dahil gustong-gustong tulungan siya eh now yung pag-usap na nila ni Colonel Tolentino, umalis na kami. I mean, nandyan lang kami sa around them, but hindi na kami makarinig sa pag-uusap nila. Hindi namin alam kung ano na yung pinag-usapan. Pagka, pagkaumaga eh, parang dinala na siya sa Cebu. So, hindi yung totoo ako, maka ako na hindi yung totoo na kinidnap siya. Hindi. Sab, gusto siyang magpatulong at saka gusto siyang magsalita. Pero hindi ko na alam bakit naiba na yung usapan after nang nakapunta doon siya sa national. Yun lang ang katotohanan nangyari doon, Mr. Chair. Salamat po. Thank you, uh, Mayor Diaz. Uh, I will not contest to his statement, Your Honor, but to know the background of this person, nung umalis ito kay Gob, nagkita ka military on, sabi niya, ang sarap ng buhay dito kay Tibes. Isa to sa mga yumayaman din. Ita to sa grupo ng online sabong. Ito yung campaign manager lahat lahat to isa tao ni Henry Tebis at Arnie Tebis to. Si Pastor Nalam, yun lang po. Mr. Mr. Chair, pwede bang makasagot ni Wait, Mayor? Sige. ab, um, mayor, Sige, go ahead. Mr. Chair, kilalang kilala ko itong taong to. Si Boss, bossing yung tawag ko nito eh, Boss Mayor. Boss, mag, magkaharap na tayo ngayon. Wala naman akong, hindi, hindi naman ako yung yaman kapag magsasalita ako ng totoo dito eh. Sabi mo ngayon, boss mayor, na mayaman ako, sige. Willing ako, mayor. I mean, Mr. Chair. Magbuksanan kami ng ano, account namin. Parang Henry Tavis style eh, ah. Eh. Eh, kasi yun yung sinasabi niya, Mr. Chair, na yung mayaman. Sumala sa ludo ako sa iyo, boss mayor. Sabi mo, yung mga tao sa Negros nalulong sa mga sabong, sa mga sugal. Pero ikaw ang pinakahari sa sugal dun sa Negros. Ano klase sugal? Eh, sir. Manok. E, ibang sugal. Eh, sir, dinadala di di pa ako nito sa ibang ibang kasino eh. Kasi e, para kaming magkapatid. Hindi ba totoo, boss? Kailan 'yon, sir? Ha. 'Yon. Kailan? Kailan? Eh. Ah. Ito na lang, Mr. Minister Chair. Mr. Sige. Mr. Chair. Sige. kutin nyo. Ito lang, S Mr. S Chair. S ito S ito lang, S Mr. S Chair. Ah. Patapusin ang sa akin mo. lang, Mr. Chair. Patapusin natin. Patapusin mo na. Sandali. Sandali sa okay. siya, lang Mayor. Sandali, uh -huh. Mayor. tapusin mo. Tapusin ko to, Mr. Sige. Chair. Ako, totoo. Ang direct boss ko, si Governor Henry Tevez. Hindi ko yung boss yung ano, isang kapatid. Nagtatrabaho talaga ako. Isa akong campaign uh, operator, political operator din. Kung ganun din ako, ganun din sa Kang Digamo noon. Since 2012 hanggang 2019. Umalis ako na dahil hindi na kami magandindihan. Now, balik ako sa mga sinabi ni Boss Mayor Fritz. Oh, ako na naman. Okay Boss Mayor na naman. Fritz, huwag naman tayong magpakalinis dito. Mr. Chair, ito ang tunay na mayaman na tao. Ferrari, lamb Lamborghini, masarap ang buhay, ang buhay ni Mayor Fritz doon. Kahit pa. Kit, sigurado ka. Sinasabi, pag nagsinungaling, Mayor, lang, may, may Ferrari siya? Yes. Lamborghini? Eh. Oh. Mr. Chair, hindi ako matakot kahit ikulong ako isang taon dito. Walang problema. Pakainin mo lang ako. Oh. Aircon, aircon pang... Ay, mas maganda aircon yun. Oh. Pero buhay mo, eh, hindi, pwede rin ako walang aircon, mabubuhay rin ako. Pero sa ganitong tao, magsasang malinis to dito, my goodness, sir. Kilalang kilala, kilala ko sa inyo. Sir, it's my okay, turn okay, naman, sir. sir. Okay, uh, see, tama uh, ka na. Tama uh, ka na. Uh, okay. see, yes, mayor, but... mayor diga mo muna. Mayor, diga mo. Ang uh. okay, nauna ito. Um, Mr. Chair, my husband is no longer around to defend Mike himself, but I would like to emphasize that these personalities present here today parang kulang pa nga sila ng isa or dalawa. Used to work with my husband, uh, fall apart for different reasons and uh, siguro sa experience namin in public service, pag may mga tao ka na may kailangan sa iyo at hindi mo kayang mabigay yung kailangan nila, the tendency is they will fall apart. Um, Pastor Nalam, for example, he used to be with the governor, only fell apart when he was asking for a transaction with the governor regarding um, a city scan, a machine that he would like to enter into a bidding procedure. My husband's constant advice with uh, whoever would like to transact with the capital is to always see to it that whatever in the case of a CT scan, it is a medical equipment, whenever you would want to enter into a bidding process, dapat sinusunod kung ano ang sinasuggest ng doctors. Because hindi po tayo doktor. Um, to make the long story short, they were given instruction na for as long as you will follow procedure and follow what was being uh, suggested by the doctors, uh, go through the necessary process. Bakit naman hindi pwede? To make the long story short, there was another kind, another brand na gusto nila, but not the one being suggested by the doctors um, parang doon nagsimula yun. He keeps on going to different people, the back people. Pinuntahan pa niya ang staff ko sa office, yung aking executive assistant. Kasi ang akala niya, friend ko o ako ang makikipag-transact for that CT scan machine. Sinabihan siya ng aking executive assistant na si Mayor John, hindi iyan sumasali ng kontrata at lalong lalo na kung ang sinabi ni Governor to go to go and uh, engage with only with those that are suggested by the doctor, dapat yun yung ating sinusunod. Kasi nga, medical equipment yun. Ang palagi nilang sinasabi, maraming pera dito, boss. We can share. There's so much to gain from here. But then, when my my assistant was talking to me, I told him, "Kaya ba ng konsensya niyo mamatay yung pasyente dahil sinabi na yung slides ba yun kung ilang slides ang kaya?" I think the one suggested by the doctor kaya yung 62 slides or slices ba? Uh, parang yung kanilang pinipresent was only 30, pero kaya naman palang i-stretch ng computer. And so, parang sinabi, sinabihan siya na this is a matter of life and death. Hindi naman pwede na yung slices i-stretch mo lang dahil the doctors will not be able to give accurate um, data or information na kailangan ng pasyente. So, the governor would like to stick to that brand na, na sinasuggest ng doctor dahil nga hindi naman doctor yung aking asawa kung hindi isang engineer. It started there. It was at that time when he was refused. Pwede naman din nating pagbigyan uh, hingi ng comment ang back. Uh, the back requested to speak with the governor, telling him na iba yung pinipresent nila sa hinihingi na brand ng doctor. So there was a re refusal na hindi talaga mapupunta sa kanila ang kontrata. I think it was there that it fell apart. That is what i knew of uh, nalam yeah, uh, and uh, miss kitty torres too i know her the reason why she fell away from us it started when she starts spreading uh, we were my husband and i were having troubles in our marriage we were talking about saving it but every day he comes she comes to our house telling me all the things that would worsen the marriage instead of being able to be well again with one with each other and so she was advised not to come to our house from that time on hanggang uh, ngayon parang it slowly the relationship slowly fell apart there was even a time I do not know if Jurix is here that in one of their Uh, distribution of uh, aid in the hinterland, she has been claiming that she is me. So, hindi ko ma-reconcile at hindi ako naniniwala niya nung una. In fact, I stood by her kasi talagang tumutulong siya. Sinabihan ko pa yung iba na maybe you're just jealous uh, kasi uh, kinakampihan ko. But later on, there were misunderstandings na nangyari lalong-lalo na nang magbigay ng assistance it was then that i noticed, siyang nagbibigay ng assistance doon sa dalawa kong relative na sabay na nagkasakit i give different amount to both sinabihan niya yung aking isang binigyan uh, kasi hindi magkapareho yung amount tita ang daming pera ni mayor pero yan lang ang binigay niya sa iyo pero ang binigay niya dun sa kabila ganito I am beginning to be suspicious na these are things you're not supposed to tell to the two otherwise magkakasamaan ng loob pero ginawa pa rin okay pa rin okay pa rin kahit uh, ganun. until it has worsened and uh, worsened uh, hanggang nag fell apart yung Umalis sila, uh, lalong-lalo na nung sinabihan na, na hindi na pwedeng pumunta sa amin. Because she started as an aide. My point here is, she was talking about the governor asking her to help Piniero at a time when they were no longer friends with the governor. Para namang ang hirap, paniwalaan yan. Galit ka sa tao. Uh, galit ka sa tao tapos siya kakausapin mo to help the person in the, the person of Piniero at a time na magkagalit kayo hindi lang po dito natatapos meron pang isa yun si Ray Lapping he might also come but i think i would like to make an emphasis that uh, kung hindi siguro nagfell apart yung ano yung yung pagiging magkasama mag, uh, in the past for reasons na hindi nga talaga tayang ibigay lahat kung ano yung gusto naman nila could be the reason na nagcross sila ng political bridge and I would like to use the term na parang nagpagamit din sila sandali lang ha Sagutin ko lang po So, sinasabi ni Mayor Janis na nung pumunta si Piñero sa iyo, magkagalit na kayo ni Gobernador yes, Digamo. Magkagalit na kayo. Yes po, totoo yan. O, so, pero, so, paano nga, paano ka, kasi, paano niya ipagkatiwala yung kanyang ko. katiwala papuntahin sa iyo na magkalaban na pala kayo? Alam mo, time. Mr. Chair, totoo yon na si Mrs. Digamo, mahal niya ko, yung mga anak ko nga, kahit nung nalaman lang ng mga dalawang anak ko na babae, na or not in good terms na kasi yung mga anak ko hindi namin sinabihan kasi ang hirap i-explain na yung lologov nila minsan tinawagan akong ipapatay niya ako kasi sa galit ko sa kanya totoo naman yung sinabi ni Mayor John na, na nag-away sila ng dahil sa babae during the time si Mayor John ay suma, um, parang may seminar sila kasama si Senator Cynthia Villar in, sa abroad may bago po silang helper named Mary Queen. Si Governor Digamo, dinala niya yung babae niya doon sa bahay nila. Si Mary Queen po yung nagsumbong sa akin. So sinabihan ko si Mayor Jan. Oh, yun ang totoo po, Mr. Chair. Tapos ngayon, yung eh, sandali lang, sandali lang, Okay na yun, basta nagkagalit kayo. Uh -oh. Pero nagka ang tanong ko lang sa iyo ba? Bakit pinapupunta ni Mayor Diga, uh, ni Governor Digamo yung tao na gusto niyang patulungan sa'yo iyo na magkagalit na pala kayo at the time bakit papunta para mapasama o Hindi. alam mo Mr. Chair si Governor Digamo five minutes pisting yawa na siya mga, mga, mga sabat siya na dili na siya mudumot Mayo na sa pisting yawa ka in ka anak dagan siyang storya pero na i time nga pinatawag niya ako at saka si Marlon doon sa Capitol nag close in meeting kami sabi nga niya sa amin Kitty Marlon, magnegosyo lang kayo, tutulungan ko kayo. At tinupad niya yung pangako niya. May project po kami ng South Strong Cement under ng San Miguel Corporation, Silica Quarry ng Tayasan po. Need ng Mag Magkagalit na kayo? Yes po. At the time? Yes po. Need oh? ng... Oh, yes po. Need ng signature ng governor for endorsement for area clearance sa MGB na 7 Si Marlon po, pinatawag niya po at sinabihan niya si Marlon na Huwag lang kayong lalapit sa akin pag nandyan yung mga, mga tao ni Mayor John, lalo na yung mga pamangkin niya. Hindi kasi si Mayor John, totoo yung sinabi niya na every time may nangaaway sa akin noon, siya yung talagang magdedepensa. Kahit wala po kaming bigas sa bahay, walang gatas yung mga anak ko. Yung anak ko nga na si Margaret, si Maggie, sabi niya, Mama, Please understand, Tita Janice. Sige okay. lang, ko na. Okay Oo. na tayo. Na, napalayo na tayo. Basta Oo. yun lang gusto kong malaman. Ha, na, kahit, kahit na magkagalit kayo, because honestly, uh, I, I find it strange, very strange Oo. na magkalaban na kayo tapos papunta pa niyo yung tao. Yung mga query niya, Mr. Chair, may query si Governor Digamo, under sa name ng mga boy, mga helper niya, meron sa, nasa akin po yung mga original copies, tapos nag-iwan po siya na kung ano mang mangyari sa akin, Kitty, ibigay mo ito lahat sa mga pamangkin ko, mga anak ng kapatid ko. Yun ang sabi niya. Kahit ibigay ko pa sa'yo o oh, ipakita ko sa'yo yung mga copy ng mga kwari na yun, pinahatid niya kay Kuya Junard Sevilla, nasa INRD yun na-assign sa Capitol. Kahit ipatawag pa natin siya, during the time, magkaaway na po kami. Magkaaway na kayo? Yes po. Okay. Uh, diyan ka muna. Si, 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 standali, mayor. si, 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 si kanina pa ito nagtataas ng kamay. ah uh, kung mapatawag natin yung Vice Mayor ng Santa Catalina, si John Carl, binisita siya ni Pastor Nalam at ni Bayang. Ang ginamit na sa sir, yung isuso na green na getaway vehicle sa pagpatay ni Gov. Mayroon din kami information, sir, na andun ito sa meeting ng mag-meeting sila na patayin si Gov. Andito si Pastor Nalam. Walang chance sa politika, sir. Wala na sila eh. Yun na lang, yat saka yung online sabong hinahabol namin. Totoo Mr. Chair, nagsasabong po ako, po ako. Kasi I'm from Negros Oriental. We are a home of breeders under Spanish. Yung sinabi niya na meron po, Ferrari, meron kang Lamborghini? Ah, Totoo yun? Yes, sir. Totoo yun, sir. Pero walang Lamborghini. Pero, sir, ha? wala ako Lamborghini. Ano mayroon? I drive Ferrari. On December 18, nirigalo ng close friend ko. Yung close friend ko sir bilyonaryo. Hindi ko sabihin dito sir at security, pwede ko ipakilala sa inyo darating siya. Uh, ang negosyo ko po ay nasa Bureau of Customs before. Oo. Tapos I've handled I've hand, nasa bureau ang ang mahal po ako ng mga Chinese sir. Mahal ako ng mga Chinese. Uh, just just be just be assured, uh, Mayor, whatever character assassinations hmm. that will come into play during this hearing kami we will stick to the facts. Okay. Hanggang facts lang tayo, ha? Kahit na magkakasiraan kayo, magsisiraan okay lang, kayo, both Ang akin lang dito is, uh, character assassination na tayo dito, but the fact remains that talagang totoong may pinatay na kulin, uh, sino yun? Oh, you, you cannot erase that fact na pinatay talaga si... Kulin. Uh, Rex Cornelio. Pinatay talaga siya and uh, may mga circumstances na uh, surrounding it na that that lead to to this questioning. So yun lang ha. Don't be bak Okay lang sir. Ba bakit kung meron kang ba bakit kung meron kang maganda sasakyan, kasalanan mo ba yan kung nagkakaroon ka ng na magandang sasakyan? Hindi, hindi, hindi naman siguro pero yun nga lang, yung circumstances. So, I love you, sir. Galing ka palang customs. So kaya... Alam mo, Mr. Chair, yung, yung bago nilang, ano nga niya sa akin, social media, ito isla kasi mga campaign manager to. Kasi they are still holding eh, kahit wala na eh. Sa, mag ano pa rin sila sa politics, nag Kahapon, parang ang panirat niya sa akin is mayroon akong HIV. So, kahit ano-ano na sinasabi nila. So, merong, uh, merong kahit ano, kami janis Janice nagpapatay, ni Gob, kahit ano-ano na yung sinasabi. Ito na lang sila yung natira na ano doon. Okay, uh, Mayor janis For the record, sir, uh, Miss Kitty mentioned about helpers and boys na yun yung, yun yung nakapangalan yung quarry. Pwede rin ipacheck if it have been used or kung talagang ginamit yon o kung talagang nagkaroon yun ng income, yung mga sinasabi niya. Yan lang po. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Mr. Sanda Chair sandali lang. sandali po. PD Davao, uh, Negros Oriental. Ano ka? Na na Nag-out ka na? Ah, tapos ka na. Last one pa. Totoo yung sinabi niya na may nasa record niyo na inistop yung bahay niya after the hearing? Anong lumabas sa investigation? So confirm na inistop yung bahay niya? Yes sir. After the hearing, that yes, sir. Sa kinagabihan? Yes sir. In, uh, early in the evening sir. So anong investigation niyo? Anong nangyari? Uh there was a certain car sir na umiikot sa bahay niya po sir. Then pabalik-balik po yun sir. Then uh bahay niya. Yes. ni, ni uh, Torres. Sir, meron po akong video na kay USB tapos bago kami uuwi ngayon, lahat kayo ng mga senator including President Duterte and Secretary Abalos, na kay USB po lahat ng mga evidence namin. Na, hu huwag niyo mula isama. isama huwag mula isama si President Duterte. Hindi. Huwag oh, na yun. Papahingahin mo na yun. Huwag mo na idamay. Hindi. Bibigyan po namin ang copy kasi nandun lahat po ng mga evidences namin po. Kasi Sige. hindi ayaw naming mapahiya siya sa pagtulong niya sa amin ngayon. Okay, okay. Thank you. Uh, balik muna tayo doon sa strapping ng bahay mo. Anong nangyari sa investigation nyo? Uh, ah yeah. As of now, sir, uh, yung unang nakuha namin CCTV footage, sir, medyo blurred po, sir, yung plaka nung sasakyan po, sir. But still, we are uh, looking for other CCTV po, sir, na may mga recording para ma-identify po namin yung perpetrator or yung vehicle na ginamit po, sir. Bisyo sure, kasi akala ko wala nang violence sa Negro Oriental after nag-hearing tayo. Meron pa pala, may strapping pa pala nangyari. Eh, the more na magkukwisyon ang tao nito na kahit na the situation in Negros Oriental is already brought into the open sa lahat ng tao na nagmumonitor nito. And yet, after the Senate hearing, may bahay pa na in-strapping. Eh, ayusin ninyo, kung nyo doon, trabaho niyo At uh, bigyan nyo ng solusyon ng kaso na ito. Yes, sir. I already asked the uh, sir, through my uh, chief of police, sir, kung if they need a security. Nasoko yung pan. Uh, nasoko yung uh, nasoko yung kamisin. Yes, sir. Nasoko? Yes, sir. Kuha yung mga, mga empty shells? Yes, sir. And uh, we are still uh, looking for kung may mga matches po, sir, sa mga ano, sir. Ba Sadali lang. Uh, huwag ka muna magsalita kung anong gusto mong sabihin, ha? You just respond to my question. Ah, uh, Bakit stoping yung bahay mo anong anong dahilan after po the last senate hearing nyo sinabi ni Colonel Tolentino na nagmeet sila ni Penyero kuya Penyero doon sa common friend afternoon is April 20 2023 And then kinabukasan po, April 21 at 1 a.m., meron na pong nangyari na ganun, pinagbabaril yung mga bahay namin. Wala po naman kaming, ano po, wala po kaming utang na malaki na kailangan kaming singilin. Yun yung mga TVSS, may malaki silang hindi nabayaran sa amin kasi hindi na nakabalik si Gov. Digamo. Iniwan lang yung mga isisina na process namin. Daya ko na lang. Umayas na sila lahat uh, sa ka negros. ka muna sa mapunta sa ibang oh. topic ha? Ako, Asa police officer, nga ako ba sa motive bakit istapingin yung bahay mo after the hearing. Anong papel mo dito sa investigasyon dito? Bakit ka istaping? Kasi alam mismo ni Kuya Piniero na yung sinasabi ko totoo. 'Di ba? Ningon pagani ka dahil... Dito ka lang, dito ka sa akin magsalita, huwag kay Piniero. Do. Sabi pa nga niya sa akin, Inday, may girlfriend ako dyan sa San Jose, may anak kami, pag anong mangyari sa akin, tulungan mo. Diba, Kuya Pinyero. malayo yan sa istrapingin yung bahay mo. Hindi, alam, alam niya lahat. Hindi, ang so? kami. yung magiging motive ba, bakit istrapingin yung bahay mo? Kasi alam ko lahat, marami po akong nalalaman na mga baho nila. Alam na alam ko lahat po. So, sinong pinagdudahan mo nag-strapping? Sige nga. Mga digamo po. Dito. Mga digamo po. Sila po. Kasi Teveses and Digamo, Mr. Chair, are both warlords. Kilalang kilala ko po sila. Yung sinasabi nila na ang mga Teveses ay may maraming unexplained wealth kasi galing sa gambling. Yung mga digamo din, marami din silang unexplained wealth nang dahil sa kaba ng Kapitolyo. Naka-USB po lahat, ibigay ko sa iyo. Sige, sige, sige. Mayo Janice Digamo. Kabalo kong palangga ni mo akong mga anak, pero ayaw may na ni Dito, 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 sa akin ka magsalita. Huwag magdirikta. Sige. Yung sinasabi niya, na ako pinagkakalat ko yung problema, maliit lang yun sa nalaman ko sa kanila. Kung chismosa po ako, Mr. Chair, lahat ng alam ko sa kanila, matagal ko nang binubulgar bago pa po ang eleksyon, yung sasakyan namin nakapark sa labas ng ano, City Hardware ng Sibulan, may naguhit ng baril at tatlong bala po. Five years, almost five years na po kami nang mumuhay ng takot. Meron din dyan sa USB yung bahay namin para na rin kulungan. May net. Sandali. Kasi takot na takot na kami. Sandali, ha? Pwede. Inistapping bahay niya. Maka-secure ka ba doon sa kanila na hindi na mangyari yung pag sa bahay nila? Yes, Your Honor, sir. Ha? Siguruhin natin kasi yes. pag uh, ganun, ang mga tao doon, imbis matuwa na dahil like, nagkabulgara na ngayon kung sino may kagagawan sa mga ganito, eh may strapping pa nangyari. Uh, ang tao ngayon, ma So, siguruhin mo, hindi ito tatamaan. Yes, sir. Ha? Saan ka ba ngayon? Uuwi ka sa inyo? Iniwan ko po yung map. Iniwan ko po yung apat na anak ko doon sa amin. Mag saan, sa amin, saan, niyo Don Doon sa Negros. Meron din akong sasabihin sa mga PNP doon. 6 a.m. ng umaga, after kami na strapping, pinuntahan po ako ng hepe ng Dumaguete. Sinabi niya sa akin, ma'am, sinabi niya sa, sa husband ko at ako, ma'am, wag lang kayong magpa-interview, kaya wala kami, hindi kami nagpa-interview. Tahimik lang tayo, ma'am ma masusolve natin to. Sabi ko sa kanya, okay lang po sir, basta meron po kaming protection. Pwede bang may mag na police dito sa amin? Ang sabi niya, okay ma'am, walang problema. pag Paggabi, may nag nagpunta doon sa amin. Ten minutes lang po doon, nagpicture. Tapos, kano? nawala na naman sila. Okay. Kinabukasan, Nag-text na naman ako, sir, wala pa pong polis na groving. Alam mo ba kung anong sinabi, Mr. Chair? Mm. Ma'am, mag lang kami pero hindi diyan malapit sa bahay nyo. Kasi pag nalaman ni Mayor Janes, magsumbong na naman, iparilive na naman kami. Sinong polis naman yun? Sin si sinong polis Nasa Dumaguete po, ha? Mr. Chair. Ha? Sa Dumaguete po na polis. Dumagiti na po li, sino? Yes, po. Ma Yo, mahirap yung magsabi ka na gano'n si na hindi mo... Yung hepe nila mismo, pumunta doon sa bahay. siyang ang kinausap mo, siyang yes, yes, siya, po, siya nagsabi sa sa'yo na mapagalitan kami ni Janice, uh, Mayor Digamo. Alaman na naman ni Mayor Janice, baka iparelieve daw sila. Sinong hepe yun? Si Matangkad po siya. Ha? Fongo po. Ha? Si Fongo, bagong hepe ng dumagiti. Dumaguti. ba ang hepe ng dumagiti? Saan siya? Andito? Yeah, uh, dali lang ha? Siguruhin mo na wala na mangyaring yung strapping doon, ha? Ha? Pwede, hihingi po kami. O, ayo ayaw ko nang kwan, para tayong kwan dito. Pabalik-balik ang problema, hindi matapos. Eh. Miss, Yes, uh, uh, Mayor, diga mo. Mr. Chair, since PD is around, I would like PD to tell the, this August body what I what I inquired and asked him after I have heard that their house has been strapped? Uh, actually, Your Honor, uh, immediately after the incident, uh, Mayor Janice de Gamo called me, sir, and uh, she told that uh, all this uh, some stories in the background of the uh, owner of the house regarding uh, the issue on uh, uh, quarry on the area and uh, the uh, employment of the uh, the said uh, person during the time of the governor Degambo sir but uh, as to the details sir hindi uh, pa po namin but we are still looking at other angle po, sir, of the incident uh because there are so many stories po come na out but as the provincial director sir i want to see it that it is it is based on a concrete evidence sir. of what really happened or what really transpired during the strapping incident Ah, yeah yeah go ahead because uh, i called up uh, pd uh, recinto because there were several cases already like the ong and muha case when they were gunned down the first thing that they have heard was that it was the governor who who was uh, suspected, Governor Ruel, to have shot them. The death also of Tonton Melodia, It was then again attributed to the governor. The governor is no longer around, and I can see that the the direction these people are going is that wala na si Governor, baka si Mayor na naman ngayon ang magiging culprit sa kung anong mangyayari. That's the reason why I called PD Recinto, dahil kung titignan at alalahanin po natin, long before the Governor died, I already requested to have an investigation dito po sa Senate. Because it has been happening, pag may namamatay, point kay Governor Digamo. Mabuti po ang Diyos dahil nang mangyari yun kay Sandy Ong at Sandy Tinguha at kay Jason Ong, they themselves discovered that it was not the governor. And that was primarily the reason why I called P.D. Resinto, asking him to guard their house. But dahil baka biglang kami na naman, ako na naman, dahil wala na si Ruel na pwede nilang sabihan na si Ruel ang nagpapatay, ang nagpabaril, etc., etc. You know that very well, Mr. Chair, because I wrote a letter, you had that resolution. Uh, sad to say na nawala ta lang talaga si Ruel bago talaga tayo makapagsimula ng Senate investigation. Okay. Thank uh, you uh, po. Dali lang, Mayor. Walang ha? Pagkahantay dito. For the record. For the record lang. Yung nangyari sa bahay mo, hindi yun stage ha, hindi yun drama, totoong may nag-stopping talaga. Mr. Chair? Eh, ah, for the record lang, just for the record, para klaro tayo dito. Oh, yes, Kasi I got the point of your digamo, nasabihin na naman na sila ang uh, pagbibintangan, baka mamaya, uh, ibang side na naman ang nagpapatira noon. So, I just want to be clear. Mr. Chair? Totoo yun, authentic yun na yes, pangyayari. Po. Yes po. Yung mga anak mo po, sinong may gustong pagbabarili yung mga anak mo, ay yung bahay mo, yung mga anak ko, hindi na nakapag-aral. Nang dahil doon, nilagnat yung mga anak ko dahil sa takot. Nasaan ka nung panahon ng nistrape yung bahay mo? 1 a.m. Nandun po kami lahat sa bahay po. Loob ng bahay? Yes po. Natutulog kayo? Yes po. 1 a.m. kasi nangyari One? 1, 1 a.m. So, Madaling araw. Madaling araw. Pag-strapping, anong ginawa mo? Sabi ng husband ko, huwag kang lumabas. Pero lumabas ako kasi yung anak ko nasa kabilang kwarto po. Ilang putok narinig mo? Parang third time po na putok narinig namin. Tapos yung husband ko parang na ano siya, natulala. Tapos ako yung isip ko, yung po mga anak ko. Sabi nga, hanggang ngayon, Mr. Chair. Well, say, just for the record ah. Just for the record. Gusto ko lang malaman. Baka. Kasi nagkakuha na ito eh. Alam mo, Mr. Chair. Na, eh. Mam Ma Jan, wala may balak mo anhe dari sa Senate? Wala may plano mo anhe dari Mr. Chair, di ba ni? Nga nga maka. Dari, nga wala makikay balak. Si President. Ah, uh, si... Ito mi ni Ato Minya sa Davao okay. and he instructed us nga paniun mi dari kay para makasturya mi makapangayo mi security dia ni mo. Puray among tuyo nga ni Ani -an, Midari. Wala may tuyo nga mang daot o tawo. De, o mga yung kumahihay ka ng security, ipasa rin kita sa polis. Yung provincial so, director doon. Ito sa yung mga relative ko na mga PNP yung hingin ko kasi ngayon, takot na takot ako. Sana... I-request eh, mo sa PD. Sana, niyo, alam mo? ko, ma-feel. Sandali lang, sandi. Relatives mo... Mga polis nandoon sa Negros Oriental? Nasa Cebu po sila naka-assign, sir. Ay, ikaw pwede, take charge ka. Nandito si RD. Mag-usap lang kayo ha. Sige sige para matapos ito para Yes, Mayor. mayor. Go ahead. Mr. Chair, I would just like to know there was a time when uh, President Duterte was still president and we were trying to reach him and it is so difficult to be able to do so. For the record, I would like to ask who facilitated um, Kitty Torres and husband Gaspar in meeting with the president. because as mayor uh, and uh, governor well as governor we find it very difficult to reach the president former president duterte when we want to meet and see him that's why if they manage to meet the president i would like to know who is this person who facilitated their meeting mm -hmm. thank you mr, you chair. Want to answer? mr. chair yeah Sino na-facilitate? Barangay Captain po ng Davao. Sino yung Barangay Captain na si Barangay Captain Lando po. Tinulungan niya ako. Tapos si President Duterte during that time and Senator Bongo. Nasa week po ni... Hindi ko dinilit yung text. Nasa week po ni Fiscal Tan. Sandali lang. Ikaw ang tumawag kay Barangay Captain Lando o si Lando tumawag sa sa'yo? Paano? Ako mismo Ikaw. po. Oo, kasi Anong ginawa ko? Oh, Nanghii ka ng oh, Nang ako ng tulong. Tumawag din ako kay Senator Salvador Panelo and nag-PM nag po ako sa iyo, Senator Robin Padilla. Meron po akong PM sa iyo pero hindi mo natingnan hanggang ngayon. Kasi naghanap talaga ako kung sino yung makatulong sa amin. Meron akong number dito lahat. Hindi ko dinilit as evidence po. Doon ako sa wake ni Fiscal Lando, meron din akong picture na yung husband ko po ipakita ko sa iyo yung picture na may maraming bulaklak ng patay. Doon namin na, nadatnan si President at nag nag-usap kami. Ito po yung picture. So, yung nga, through certain barangay Captain Lando. Lando po. Yun, yun, yun po na, ang tumulong. Oh, oh. Kunit kay President Duterte. Yes po. Okay. Paano ka pumunta ng Dabao? from Dumaguete to Dapitan, Dapitan, doon po kami nag-ano, ng maraming detachment yung na-ano na, namin sa Lanao del Sur, Maguindanao, mga almost 14 hours po kami nag-travel. So may dala kayo sakyan? Opo. Sino kasama po, mo? Yung, yung husband ko, si Marlon, yung dalawang staff ko, si ate siya. Tapos yung mga anak ko, iniwan ko po sa Daka kasi natakot akong iwan doon sa Dumaguete. Huwag sabihin kung saan yung mga anak mo. Kaya mga hanapin doon. Istapingin, istapingin ano mag -ino. Mr. Chair, sabi kasi ni... Sabi kasi, huwag kang magpa-interview. Kasi pag mag-interview, malaybel ka. Pumunta ka doon sa Senate para makahingi ka ng security. Yun lang talaga yung gusto namin. Kaya pumunta kami kay President Duterte. Manghingi po kami ng ano, yung security po. Yun lang. Okay. So thank you, ma'am. Uh, Ms. Uh, Mayor Janice. Um, Mr. Chair, I have reasons to believe that someone close to the teveses who is also close to the president, is the one facilitating S S the S meeting. S S S I will not I would rather say it at the right time uh, the moment I get hold of um, accurate and concrete. support to my belief. Okay. Thank you, Mr. Chair. Thank you, thank you. Yes, Ah, Chairman. Ah, Chairman, ina ko na yung sarili ko dyan. Hindi ako yun, ha? Hindi ako yun, ha? Wala akong kailangan dyan. sige, sige, sige. Noted, noted yan. Senator Padilla. Ay, yes, Mayor Fritz. Uh, ko lang, sir, yung sinasabing warlord ako yung mga digamo. Kung warlord kami, sir, kung warlord di 'yan kahit daling patayin. Si Gov, Ilan bang, nakaw paputok ba? Wala wala, walang gwardya. ilan lang yung gwardya. Tapos sa sakit na nangyari sa amin, kung warlord kami, hindi strapping ang gagawin. Ma'am, Ma lahat kayo buhay pa, 'di ba? Bakit Bak Hey, wag mo na wag mo na. This is my time. Do not talk. Because you you have to address to the chairman. Okay? You respect my time. Sa akin, sir, pat sa sakit ng diramdam namin, namatay si Gob. Ang daming biktima, more than hundred yung biktima namin. Every day kami yung sinasabihan ng tao. Before kami mag-breakfast, lahat ng abuse ng tibis, kami yung kumakain kasama sa breakfast namin. Namatay si Gov na mahal na mahal namin. Yun lang, strapping? ba diba? Kung hindi kami nag-believe sa justice at sa administration na to, we will go into manab sabi saya po sir magmanabla na eh. kay mamatay ram at Friday sir Janice and me ay mayro na namang threat dumating yung five na waray isang babae tapos mayro na namang apat na sniper yung dumating so every day sir kaya nag ask ako na executive session i want to tell everything before mamatay kami pero sana naman kung mamatay kami makalaban naman hindi tulad ng pareho kay kay Gob pero kung antayan ba namin yon na mamatay kami na gano'n na lang? Pero hinintay namin because we believe sa justice at ito yung tama. Pero kung utak, mamamatay tao kami, namatay yung ulo at mahal namin, hindi eh, na ito mangyari. Ba't si Kitty ang anuhin? Diba? Di ba? Hindi naman siya ano, ba't naman ano, diretsyo na kami. Ito na mga grupo nila, kung ano. Kung kayo naman, anong mangyari sa kanila? Sa amin na naman, sir. Ang ano namin, makulong sila. Kasi doon sa kulungan, mag-suffer ng ilang years yung anong ginagawa na sa lahat ng tao. Doon yung talagang punishment. Yung mamatay, hindi punishment yan. Hindi mo naman malayang mamatay kay Yung punishment po everyday. At saka yung angkanyo, nakikita ng buong tao na mamatay ka o kayo. At yun ang punishment nyo. Sige, uh, na, naopen open na naman natin sa kanila. Tapusin ko na lang ito bago tayo babalik doon sa kwan natin. Andali, uh, nakasta nakasalita ka naman, uh, Pastor, si Gaspar. Mr. Gaspar, mayroon kang gusto sabihin? Wala. Mr. Chair. Mr. Bato, hindi kita relative, ha? ha? Mr. Marlon Bato, uh, may gusto ka sabihin? May gusto, may gusto, okay, Mr. Chair, may gusto lang po ako sasabihin kay Mayor Jan. Ma'am? Dito, dito, dito ka sa akin. Huwag, uh, dito ka sa Mr. akin Chair gusto po ako magpasalamat sa kaniya kasi siya po, sila po yung nagpaaral sa akin. Tapos nung ano nung nung nandoon ako sa kanila may ganito kasi ang yung sitwasyon ni. Eh. Pag ano pag ako ang naiwan doon sa bahay nila doon sa Bunawon, ako ang bali, bali caretaker doon. Tapos mag ano si pag ato mag, mag magtawag mag si Ma'am Jan sa akin. Diyan na ba daw si Gob sa sa sinong Royal sa sa bahay. Sabi ko, hindi pa dumating ang dyan. Baka may, may babae na naman dyan. Tapos nung na, naanuhan na, na talaga nung yung mga babae ni nung mga babae, ako na naman ang pinagbuntungan niya na, alam mo Marlon, dalawang, dalaw, dalawang libo lang yung ulo ng tao. Papatayin, papapatay ko na lang para, para ano. Pa, paano ba naman ako makatapos ng pangaral pag namatay ako doon sa kanila? Na Idinetrate hindi naman niya ako. Mr. Chair. Yeah. Uh, For the record, I would like it included that Marlon is lying. Thank you, Mr. Chair. Hindi uh, uh, totoo 'yan, Your Honor, kasi ano, nandyan po 'yung nanay ko kasama doon nag nagtatrabaho 'yung nanay ko sa kanila sa sa kanila. Unfair, na walang sweldo hanggang ngayon? Hindi na po. Nung to, nung nung ano nung nung wala nung nag-graduate ako ng high school, uh, ng college, umalis na po ako. Di yung nanay mo. Yung nanay ko nandoon na po kasi nay, may trabaho na ako at nung nagtrabaho ako ng private establishment mag mag okay. ano na sana ako ng trabaho sa, sa okay. labas okay. sa labas okay. eh tapos sige uh, more nag, more ano, more na, nag, uh, nag yung yung ano ko, yung si Miss Kitty Torres, siya na lang nang nag-ano sa akin. Sabi niya, dito ka na lang sa amin kasi magdidegosyo na lang tayo. Okay, okay. Mr. Chair, e, Yes. Uh, I have had several house help before she asked the governor and me to bring her mom along para tumira sa amin habang nag-aaral siya. Marami kaming naging helper. Pwede nating ipatawag lahat walang ni isa sa kanila na hindi namin pinapasweldo. For the record, I would want that very clear. Yes, Mr. Mother. Chair. Yes, okay. Mr. Chair. Thank you. Mr. Chair. One minute lang po, Mr. Chair. Sige, go ahead, Pastor. For the record, Mr. Chair, gusto ko lang sagutin yung sinabi ni Mayor Janice na yung sabi niya na kapag hindi binigyan ni Governor kami umalis kami doon sa kanya. Hindi yan totoo, Mr. Chair. Yung nangyari sa CityScan, for the record, Mr. Chair, hindi ko yun kagustuhan, Mr. Chair. Kagustuhan ng gobernador yun. Doon sa hospital, may 100 million na budget. Isang Yung 50 million na isang budget ng CityScan. Ako yung inutusan na maghanap ng ano, supplier ng CityScan. Basta ma-insure yung ma-insure lang yung 30% sa kanya is OP. Sino naman akong mag ano buot-buot doon sir na kung anong gusto ko. Hindi. So ginawa ko 'yon dahil sa utos ng ating gobernador. 'Yon ginawa ko. So may nanalo nang ano eh, may nanalo nang bidder eh. I mean yung supplier eh. So, anyway, anyway, ganito. Yun uh, lang, yun lang, para... yung para, Gusto mo lang ipalabas yan, so nailabas mo na. Yun, uh, yun lang po, Mr. Chair, kasi well, I mean, sa you, tingin... You're just uh, very lucky, dahil patay na si gobernur. Yeah, Hindi na makasagot. Oh, uh, dapat, but anyway... Uh, yeah. Gusto lang i-clear po, Mr. Chair. Just for the record, you want it to be put on record? That's right, Mr. Chair. Thank you, okay. Mr. Chair. Uh, Mayor Janice. Just for the record also, Mr. Chair... The doctor who suggested the brands of the CT scan is still very much alive and around at NOPH. We can verify it from him that there are only two types of CT scan he was suggesting: a GE and a Siemens. So isa po doon ang talagang uh, talagang na procure those that have been suggested by the NOPH doctors. Diba, Basta, importante, eh. wala namang kuwa, kuan wala, meron bang, uh, kuan uh, kuwan, report, uh, kuan? yung uh, disallowance sa, uh, doon sa, meron bang kuwan na nagmonitor sa mga bidding niyo di ba, mga procurement. So, wala, may, meron bang kuwa, uh, wala uh, po. Kung natuloy yung kay Pastor, definitely magkakakuwa talaga. Okay. The, the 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 budget officer even expressed na kamuray papriso di ko papriso if they will push for that kind of item. Okay, thank you. Uh, tapusin natin ito kasi uh, ang ko pang uh, papalapin sa previous hearing. O tapos sa kayo, ha? Ikaw may Wag lang masyado mahaba yung yes, po, Mr. hindi Mr. yung pala, mapalayo tayo kahit ano anong, okay, anong darating natin ha stick to the itong strapping issue mo sige um, bago po ako uuwi ngayon ng negros, magpaalam po ako sa inyo kasi naiwan lang yung mga anak ko doon. Pwede po, yung mga sinasabi ko po dito, ipa-counter check nyo po kami para hindi di man lang kayo mapahiya sa pagtulong sa amin na makapunta kami dito at makahingi po kami ng security from the Hindi ako tumulong iyo ha. Baka mo sabihin, sabihin mong, sabihin lang na tumulong ako iyo Tapos Mr. Chair, Pwede namang makita sa record ng Comelec kung nagparehistro ba po ako during election. Hindi na po akong nagparehistro. Kahit magkagalit kami ni Nung Ruel na matay na yon at saka ni Mayor Jan kung may tampuhan man kami. Hindi pa rin mawawala sa amin po na minsan naging pamilya din niya kami. Kahit yung mga anak ko hindi alam na ito yung nangyari sa amin ngayon. Alam na alam ko at napifil nyo kung anong napifil namin ang asawa ko kasi tatay din kayo. May mga anak din kayo. Nakakahiya Mr. Chenong humarap kami kay President Duterte. Alam na alam namin na hindi talaga namin ma-explain. Umiyak lang ako sa harapan niya at sinabi ko sa kanya, wala kami balak pupunta dito, security lang talaga yung hiingi namin. Sige, ah uh, thank you. Thank you for that. Salamat sa for your courage and for your uh, uh, sinabi niyo kung anong gusto niyong sabihin. Uh, thank you for that. Uh, uh, sir, yun lang ang ano ko na uh, we have two separate parties here, so they are included on the Teveses and we are on the Digamos side so likewise yung si Rex Cornelio, yung asawa na matay totoo na matay yun pero yung sa amin lang sir, yung after nung sabi niya na binivirify yung last hearing nakita ko lang sa YouTube yun tapos piniplay, dinadab yung sarili niya so she's lying on that part kay Ma'am Kitty naman at kay Pastor Nalam, empleyado siya ni Henry Tebes, andun sa Henry Tebes. Si Kit, Kit, Kitty at the time of uh, Digamo, may na uh, tinulungan siya na magka-negosyo, pero I don't know her personally, but at the time of Pastor Nalam ni Henry Tebes, sila yung nagmamanage sa, sa mga quarry ba, yung ECC. Yun ang negosyo niya. So, 143 quarries yung inapprove ni Kitty. Actually, we have here the uh, asawa ng Barangay Captain, sir, noong time ng harassment ni Henry Tebes na di ko lang alam sir, sinampal ba yun sila ni Pastor Nala mang kakaalam nito, si Adriano Makatigib. Kung andito ngayon sir, mamaya kung mapakinggan sir. Eh, hey, mamaya. Uh, oh, so sila tata -tata? sir, they are 100% nasa side ni Henry. Kami nasa side kami sa Digamo. Last lang sir, uh, this is Digamo's killing hearing sir. Ah... Uh, mag baka pasukan tayo ng kung ano-ano sir para ma-misdirect tayo well, ano. Well, uh, uh, alam ko 'yan, alam ko 'yan na uh, nakapokus tayo dito but uh, then again, we we cannot ignore other killings dahil nga uh, that is uh, part of the investigation conducted by this committee nung buhay pa si Governor Digamo. Lahat ng negros killing. So, ngayon, uh, ito killing man din yun yung kay Rex So, hindi natin pwedeng isnawin. Uh, as I've said, this committee is not biased. This committee is open to both sides. We will hear you. Sabi ko nga, ubusin ko kahit na uh, ilang araw tayo a -a abot dito, basta pagbigyan ko lang lahat makapagsalita para hindi sabihin ng taong bayan na itong committee na ito is very biased towards uh, one side yun lang sa akin. Uh, I don't care regardless kung sinong sinong ako sa sinong tatamaan, basta sa akin lalabas yung katotohanan. Magsalita ang gusto magsalita at pakinggan natin, then uh, the committee will evaluate all your uh, testimonies given before this uh, committee. So andito ka pala. Bakit hinanap kita kayo na wala ka? Ha? Huh? nasa labas ka. So ito, babalik na naman to kay Piniero. ah, Narinig mo yung sinabi ng kanina? Na ikaw daw, siya daw yung go-between go between mo and Piniero. Kaya, kinunta ka niya na para tulungan si Piniero dahil uh, Yes, that's correct. Uh, you, Your, you, Your you, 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 Sige. Yeah, as I've uh, mentioned in the uh, previous hearing, Your Honor, Uh, tinawagan nga ako ni Katie tapos uh, pumunta ako sa kanila at namit ko si Pinero. Nabanggit mo mo bang pangalan ni Katie last ah Uh, I only mentioned na common friend your own. Common friend? Yes, to protect her identity. Okay. Pero yun nga, may nangyari nga. Ang, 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 galing naman yung mga gunman na identify ka nila kung sino yung sino yung common friend din at in-stopping ka agad ang bahay after si, the... Mr. Si si na... Sergeant Pinero, Your Honor, huh? uh, knows what I'm referring to. Oh sino yung uh, common friend? Alam niya kasi nakita man talaga kami doon eh. So ito ngayon, gusto kong magklaro ito kay Pinero. What's the real score? Uh, hanging ba? Hanging, hanging pa ito eh. Yes, ano sir, ba ito? talaga the totoo? The real score, sir, is what? Sabi niya hindi daw masahiis uh, denying everything and uh, hindi daw Sabi mo lumapit ka ah uh, naghanap ka ng linya dito para kay Tolentino, Colonel Tolentino, para magpatulong ka. Tapos, totoo yan. Uh, yung, no. Kasi, Your Honor, at the time na nalabasan ako ng order ah. na para sa Incherpio, in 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 tumawag yung ano niya. Dali lang. Paano ka nga ba nalabasan ng order? Yun ang tanong. Hindi ko alam, sir. Ha? Hindi ko alam. Ikaw, masabi mo, may alam ka? Paano Wala alam, sa Your Honor. Uh, nag lang yung participation ko nung tinawagan ako ni Kete na ano, nandun, nandun nga si pinyero sa kanila. So, dumiritso ako doon. Instead na dumiritso sa bahay, dumaan ako doon. At I met Pinheiro there. At yun nga, yung sabi ni Kete na may problema siya, sinabi sa akin, that's why I called up uh, Colonel Banson, who, is, who, was then the PD that time. So, pinyero ulitin ko, Nagkausap kayo? Yes sir, nagkausap kami. Kalo kasi ayun nga pala eh. Kasi sinasabi sabi mo hindi ka nag kasi, hindi ka sir, nag hindi ako ang tumawag sa kanya. Paano? Sige nga, si, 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 magsabi ka ng totoo. Si Michael Michael si sir. Isa huh? isa ding pulis sir. Siya ang tumawag sa akin na at the time na yon na nalabas oh. nalabasan ako ng order nag miss call nag miss call siya kasi oh. gusto daw akong kausapin ni Colonel Tondino at ano ma, Tutulungan niya daw ako. Tutulungan ka so, Kasi galing pa siya sa so, ano, sir? Which, which is which? Ganito. Sige nga. Siya ang naguna, nagkontak sa iyo para tulungan ka o ikaw ang pumunta doon kay Torres humingi ng tulong si Torres ang nagkontak kay Colonel Tolentino. Sa ano totoo ngayon? Nagkausap kami, sir, ng... Imagine, remember ha. Isa ka, sila tatlo. Three against one. Yes, sir. Ha? Ta sila tatlo nagsasabi against your word. Ah, uh, tapos ngayon nagbago na, nagbago ka na. Sabi mo kanina, wala. Wala kayong ginawang pag-uusap. Ngayon, nang nandiyan hindi, na si hindi, Tolentino, nag-uusap na pala kayo. Ito ang ano, hindi ako humingi ng tulong sa kanya. Bakit? Wala na akong ano, sir. Kasi tumawag lang yung ano niya, yung dating tauhan niya, si Michael Sienes, na ano, ni, tutulungan daw ako ni Carlo uh, Colonel Valentino. Remember, ha? Remember, you are, you are being accused of the murder of uh, one uh, Rex Cornelio. ah huh? Yes, Your Honor. Huh? Nakita ka doon as a lookout doon sa ganman na pumatay. Hindi naman nakita, Your know? Honor. Huh? Ha? Wala naman anong nakita ako. Walang ano? nakita sa ano sa wala naman akong kinalaman sa ano wala nga pero imbestigahan ka nga eh. kaya ka nga na relieve doon di ba kaya ka nga na relieve doon dahil na implicated ka sa kaso na yon huwag kang pamangmaang diyan yes sir yes sir ha ta yes sir ako ha? ako hindi ako magagalit kapag uh, nagsasabi ka ng totoo ako wala akong pakialam kung kaninong side ka ha saan ka nagsasayad diyan basta ako sa katotohanan ako. Nagagalit ako pag sinisinungal magsisinungaling ka sa akin. Yes, ha? No. Dati kang pulis, di ba? Yes, sir. No. O oh, nagreta nagresign ka na o nagretire ka? Nagretire na. Nagretire ka. Uh, you must be consistent with your statement. Huwag yung uh, pabago-bago. Ngayon, nag-usap pala kayo. Kanina, dinideny mo na hindi kayo wala kayong usapan. Ang dinideny ko, Your Honor, yung na ako ang tumawag na magpatulong sa kanya. Yun ang dinidenay ko. Ha? Huh? yon ang dinidenay ko, yun ano. Na, tu kasi tumawag kasi pag yung nilabasan ako ng order, tumawag din si Michael Sinis sa akin yung uh, dating tawa niya na gusto kong kausapin ni Kernel Tolentino kasi oh. tutulungan ako. Okay. And then, pagkatapos, tumawag siya na, kasi galing pa siya sa Region 6 Asia, uh, mm. pauwi, magkita daw kami sa, ano, sa bahay nila ni Kitty. Okay. And uh, then, doon, pagkagabi, doon ako naghintay, kita kami doon. So, confirm mo yan? Confirm yan, Colonel Tolentino? Yes, yan. sir. Uh, sir. Doon nga na kami nakita, kinakiti, sir. Yung tumawag si, sino Michael Sienes. Michael Sienes, na tutulungan daw tutulungan daw siya ni, ni Colonel Tolentino. Tumawag si Michael Shenes sir uh, uh, nagsabi sa akin na nanghingi na ng tulong dahil sa problema niya. It so happened, sa tumawag din si Keti. So doon na kami nagkita sir. So which is which? Eh, totoo sir, uh, naalala ko na ngayon sa tumawag si Michael Shenes sa akin. Kasi magkasama naman din sila sa akin, Mayor Digamo. Kasi si Michael Sinis was one of the bodyguards of Mayor Digamo. Sana so, na si Sinis ngayon? Ah, uh, hindi ko na alam sana science, sir. Wala, wala na siguro sa kanila, sir. Pakuha mo? But anyway, sir. Yung pag... Yung pagtawag ni Michael Sinis sa akin, timing din na tumawag ni si Kitty sir. So, yun nga siya nagtagpo na kami sa kinakiti. So, doon ko na siya nakausap sir kinakiti Torres. And then Totoo yan, nag-usap kayo doon sa bahay ni Kitty. Yes sir, ano. Ha? Yes, ha? Yes sir, ano. At saka yung ano pa. Saan ito totoo yun. Pupunta ka doon yes, sa bahay yung, ni Kitty. Yes sir, ano. Doon ako naghintay kasi pinahintay ako doon. Sabi ni Michael Sines na maghintay ako doon sa ako. Kasi eh bakit doon... ganyan? Deny ka ng deny nung tinatanong kita. Kinukonfirm mo ba yung sinabi ni Torres? Sabi Hindi mo, ba... no, your owner, patawa-tawa ka pa sa akin. Di ba, nagalit ko kanina. Hindi... Uh, huwag ka patawa-tawa sa akin dahil uh, seryoso ito. Yung, Tapos yung... ngayon, nangyari pala yun. Nagpunta ka pala sa bahay nila. Nag-usap kayo doon. Yung dinidenay ko, your honor. Yung, ha? yung pinatawag, yung tutulong. Ngayon mo lang yan. Ngayon lang yan, isyo. Kanina ang isyo. confirm kita. Anong reaction mo sa sinasabi ni Torres? Deny ka ng deny. Tapos ngayon, maghanap ka ng ibang alibay. Hindi yung, ha? hindi yung ano. Ayaw kong, ayoko sinungaling ka dito. Dahil, in fairness doon sa ibang polis na pinakulong ko, pinasahitin kong team ko, akala bang hindi ko kayang gawin sa'yo yan, gagawin ko sa'yo yan. Kaya pag na-prove kita dito, nagalari ka. Ha? Gusto mo, i-play ko ulit yung tape? After nagsalita siya? Yes, Your Honor. Sinabi ko, anong, anong kuha mo dito? Anong reaction mo dito? Na hindi totoo yun. Di, hindi totoo yun, Your Honor. Di ba? O yung ngayon. Aminin mo na na nag usap pala kayo sa bahay ni Kitty kasama si Tulintino. Kasi yung, ano, ano Your Honor, yung uh, dini-deny din, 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 ko na tumawag, tumawag. Ngayon lang yan na nandiyan na siya. Huwag mo nga, kung lukuhin, pinapaikot mo ako eh. Ah, ngayon, ngayon lang yan, dini-deny mo. Pero yung denial mo kanina, nung nagsabi si Kitty na humingi si ka ng tulong sa kanya, deny ka ng deny. Hindi kayo nag-usap. Sabi mo, deny ka ng deny. Tapos ngayon, nag-usap pala kayo doon. Yan ngayon, hindi nga ako na uh, nangayo o pabor nila nga. Hindi nga, hindi, that is not the issue. Ang tanong ko kanina is bakit kung nag-usap pa kayo doon, sabi mo, no, your honor, no. Nag-usap pa kayo. Wala ko nakakain kayo sa imuhang. Anyway. Sorry, your honor. Huwag tayo magsinungalingan dito, ha? Dahil uh, mahaba ng panahon na ginugol natin dito tapos mapupunta lang tayo sa wala dahil uh, magsisinungaling tayo. Ha? Doon pala eh. So nag-usap kayo noon. Ano na pag-usapan niyo? Na tutulungan daw po, Na tutulungan daw ako niya na ano ni uh, mag masigma dalarag kuan order yun ano ba balik ra ko sa kuan si or sa Negros na mabalin ra. Umingi kayo ng tulong. Dili, uh, siya ang nagsabi. Oo, oh, siya ang nagsabi. Tapos? Motong pagka ugma, Uh, pag uh, the next day yung ano nakita, nakita kami sa ano sa Dawin Beach Resort together with Colonel Valentino, Colonel Banson and Colonel Peralta yung tapos sabi niya nag, sinabi ako sa, sa ano yung uh, yung sa kaso yung ba yung sa pagkapatay kay Rex Cornelio. Oo. Oh, ano na pag-usapan niyo? Yan. Sabi ni, ano, ni Colonel Colonel Peralta Yoranor at the time. Ha? Huh? Colonel Peralta Yoranor at the time. Oo. Oh, sabi niya? Ano, niya, alam na namin kung sino ang pumatay kay Rex Cornelio. Okay. Yung apidapit mo na uh, pipirmahan, Parang ano lang yun. Yung sa'yo, icing lang yun. Parang um, kung sa cake pa lang, icing lang yun. Ano. Okay. Yung ano. And, yung, wala mo po na lang. Sir, kaya wala mo po ka. Wala mo po kabaluan na sana kinsay ka. buhat na lang. Pero, Your Honor, at the time nga namatay si Rex Cornelio, after five days, pinatawag ako ni yung PD namin doon, si, si Colonel Intuma, mm. na alas otso ng gabi. Sinabi na <coughs> tumawag sa kanya si Henry Tevez at saka ako ang ipadidiin na ano, no, na ganman sa ano, sa sa pagpatay kay Rex Corillo. Alam mo, Nakita ka doon sa CCTV, di ba? Hindi siya, ah, wala naman ako sa CCTV. Nakita ka na uh, yung kotse ng Kapitulio? Hindi naman ako yung nasa CCTV, Your Honor. Paano ka nadamay dito sa kaso? Yan nga ang sinabi ni... Ano, Saan nga yung si Juan? Yung asawa ni Rex Cornelio? Anjan, asawa ni Rex Cornelio? Para asawa ni Rex Cornelio. Nandiyan yun, nakita ko kanina. Papahanap nyo. Yes. Sir, baka nandito si Colonel Huizca kasi siya yata yung nag-investigal at time. Baka masagot na yung mga katanungan nyo, Honor. Colonel Huizca. Huizca. Colonel Huizca. Dito ka. I will not leave uh, this I will not leave this issue hanging. Ayo tapusin natin ito bago ako mag-move sa next sa uh, next case. Nakashare ka na? Yes, Your Honor. Sige, upo ka. Thank you, Your Honor. Ano 'yung nalalaman mo sa kaso nito? Uh, Your Honor, based on the thorough investigation conducted by the SITGPP, no. And the pieces of evidence that we acquired, uh, retired Pems Peñero is considered as one of the suspects. Why? Uh, based on the pieces of evidence, Your Honor. What evidence? Uh, statement of the witnesses, uh, backtracking of CCTV cameras. Nakita siya sa CCTV? During the planning stage, Your Honor. Planning stage? Prior to the commission of the offence, Your Honour. How, how prior? How how approximate? Ilang oras? Uh, I think, based on my recollection, Your Honour, uh, two days before the incident. And Your Honour, uh, aside from that, we apply for a warrant to disclose computer data on the communication. Uh, uh, communication data, Your Honour. Sige, ay, ay, tayong polis. Yes, Pariyo uh, tayong polis. you convince me. Paano mo na implicate si Piniro? Ikaw man nag-imbestiga. Uh, Your Anong ebidensya? Uh, number one evidence is testimony of the witnesses. Sino witness yun? Uh, Your Honor, I will divulge it in an executive session. Ay, no? hey, di, witness mo. Paano ka magpahil ng kaso kung uh, hindi mag-execute ang pinabit yun? Nak nakunam na ang pinabit. Yes, Your Honor. Oh, so since nakunam na pinabit, his or her statement becomes public. public yes, document. So hindi na pwede nang itago yan dahil sworn na yun. Sworn statement niya. Siya nakakita. Yes, Your Honor. Ano, anong partisi... huwag mo lang pangalanan. Huwag mong pangalanan. Anong... Uh, paano siya naging witness? Uh, Your Honor, he is one of the members of the investigating team. Nung nangyari yung uh, incidente, one of the efforts of the SITG is to extract all CCTV cameras within Dumaguete City and to include other neighboring municipalities. Mm. And in the course of the investigation, uh, there was a person appeared on the CCTV camera na nakipag-usap sa one of the POIs. So, and, and it appeared. yung POI na yun? Uh, he is uh, Your Honor, can I divulge that in an executive session? Sige uh, Ang nangyari kasi, Your Honor nung nakuha na namin yung CCTV camera footage uh, tinignan na, pinakita ko yung extracted CCTV footage and the witnesses uh, told us na there is a striking similarity uh, with Peñero, Your Honor. And we also conducted a thorough investigation to other individuals, uh, interview to other individuals, Your Honor, uh, with the same uh, findings, uh, saying na yung tao na yan is si uh, Pems Peñero, Your Honor. Meaning, positively identified? Yes, Your Honor. Huh? Yes, Your Honor. Inidentify siya ng mga Uh, Witness? Yes, Your Honor. Uh, he was, the witnesses were very certain, Your Honor. Pero the situation in Negros, most of the people afraid to execute an affidavit. So, as an investigator and head of the investigation team, I... Bakit matakot na hindi man, hindi man si Tevis ang tatamaan doon sa affidavit niya? Akala ko si Tevis ang kinatakutan doon sa Negros. Bakit uh, so, takot yung tao mag-execute ang Their personal reason, Your Honor. That is why when I was assigned there, I handled five SITG case cases. I always resort... Anong, anong position I'm, mo noon nung nandunga? I'm nung the Provincial na? Chief of Negros Oriental Provincial Chief. Okay, ah, si IDG, ah, sir, Your Honor. Si IDG? Yes, Your Honor. Sige, go ahead. So that is why, Your Honor, I always resorted to apply for a court warrant, particularly search warrant and warrant to disclose computer data data as a mode of discovery of evidence and also to secure pieces of uh, evidence kasi yung, your honor uh, hindi kami makakuha ng testimonial evidence the best way is to apply for a court warrant your honor Tapos what happened So part of the effort is yung, your honor we apply for a search warrant and also we apply for a warrant to disclose computer data in order to unmask the hidden connections of the persons of interest and suspect Your Honor. So bakit hindi kayo nakapagpahil ng kaso against Pinheiro? Uh, Your Honor, the reason why we, why the SITG failed to file the, to file appropriate criminal complaints on the suspects, kasi si Mrs. Colin Pipino, uh, On my understanding, hindi siya nakikipag uh, cooperate because he want to to know the mastermind. Sabi ko naman sa kanya nung last namin na usap kasi twice ko lang siya nakausap. Sabi ko, "Madam, it is very difficult yung hinihingi mo kasi we investigators uh, hindi kami pwede magsasabi na yung yan yung mastermind. Hindi namin ibebesh yung result based on mga chismis. We always based on the pieces of uh, evidence, alam naman natin na yung quantum of proof pagdating sa criminal case is proof beyond reasonable doubt. So, after how many weeks, uh, naabutan na kami ng SITN, I think, uh, that was July 21, 2020, directing the PNP to cease and desist from further action. Sino na ang nag uh, over ng kaso? Uh, yung uh, si TN, Your Honor, under Ayan. the DOJ. SITM? SITN. Uh, SITM? Yes, Your Honor. Sino yung, sino yung mga tao yon? Initially, it was handled by a provincial prosecutor of Dumaguete City. And after two days, when he acquired jurisdiction over that matter, he inhibited hinibit, himself. So, Sumulat ulit sa DOJ and it was uh, assigned to Prosecutor Katalan. Katalan, ikaw. Uh, Your Honor, may I respectfully request this Honorable uh, Committee to allow me to read my statements to address the four allegations of Honorable Janice de Gamo, Your Honor. Yun, yun nga. Uh, before you read that. Uh, in the case of Dindo Hineroso, the killing of Dindo Hineroso, lumabas ditong pangalan mo that Police Lieutenant Colonel Ariel Vizca, according to uh, Mayor D Janice Digamo, uh, that you are the one of the police officers who forced to implicate her and Governor Digamo in the killing of Dindo Hineroso. This is another case, di ba? Uh, um, this is not uh, uh, Rex Cornelio case. This is uh, Dindo Hineroso. Pinup ngayon, pinupursa mo daw yung uh, uh, pinupursa mo daw na ma-implicate si Mayor Janice at saka si Governor Digamo. Is it true? Uh, there is no truth to that allegation, Your Honor. Sige, yung Yeah, go ahead, Mir. I would like to see how come uh, I cannot also remember that I implicated the uh, Huesca on the Dindo Generoso case. There were four that I have mentioned Salau, it... um, Rubio, uh, Aledro, and uh, there's one more. There's no mention of a Huesca case involved Dindo in that. Baka nag, nagka, nagka kung na ano yung discussion, nagka, confusion in the nagka patong-patong na. Kasi pag kinausap, nandun na tayo sa isang case, nababalik tayo sa kabila dahil the same people were being mentioned, di ba? So nakaganon-ganon na ito. But anyway, uh, you have a prepared statement? You, you go ahead. Yes. You, you make that statement to the chairman of this committee and its members. Oh, na, wala wala nang ka kana sa. Wag na 'yung mga greetings. So, natuloy tuloy I'm here not Your Honor, I'm here not to clear my name and the names of other senior police commission officers tagged by Honorable Janice Degamo in her PowerPoint presentation as politicized police officers and who are all pushing to implicate the governor because there is nothing to clear as I am very certain that my conscience is clear and the said allegations are not true. I'm here to speak the truth, to correct some misconception, and to set the record state straight. The allegations of the good mayor stem from the investigation that the SITG conducted in relation to the death of Mijaman Rex Cornelio Pipino, who was murdered on or about 8:13 in the evening of May 5, 2020, in Villa Amada, Barangay Daro, Dumaguete City. For the information of this honorable committee, while I was assigned in Negros Oriental, my office handled five special investigation task group cases to wit SITG Guarnero, SITG Tison, SITG Django, SITG Divinagracia, and SITG Pipino. SITG is created and activated when a major Case or crime of violence occurs. Of these five SITG cases, SITG Guarnero, SITG Tison, and SITG Django were already deactivated because appropriate criminal complaints and cases were already filed against the suspects, while SITG Pipino and SITG Divina Gracia are still under investigation. In all these SITG cases, I mentioned by virtue of my office. I always acted as assistant SITG commander and head of the investigation team. The first allegation was that I and other police commission officers were politicized police officers. There is no truth to this allegation because I and other investiga investigators just conducted a thorough investigation with the main purpose of determining the facts and circumstances surrounding the incident to identify the individuals involved and gather and collect the pieces of evidence necessary to establish their participation in the commission of the crime and to file appropriate complaints against them if the evidence so warrants the SITGPP was created and activated on May 6, 2020 and thereafter SITG investigators conducted a thorough investigation availing all the applicable investigative techniques such as interviews obtaining the transcript of radio recordings of Rex Cornelio, backtracking of CCTV cameras, reconstruction of incident, casing and surveillances, and the application of search warrant and cyber cyber warrant on the communication data among others. SITGP Pino terminated its investigation on July 20, 2020, after the Presidential Task Force on Media Security issued. A cease and desist order to the PNP directing us to cease and desist from any further action. In compliance with the order, the SITG turned over a copy of the investigation report and all the pieces of evidence acquired in the investigation to the Special Investigation Team for New Cases or SITN for, for brevity. And the SITG also furnished a copy to the Provincial Investigation and Detective Management Branch of Negros Oriental PPO. Honorable Mayor Degamo, Mrs. Pipino, and the incumbent PD and other authorized individuals may open these files, and I can guarantee with certainty to Honorable Mayor Degamo and this Honorable Committee that nothing in the investigation report and the pieces of evidence acquired will lead to a fair conclusion that I am a politicized police officer or that the investigative activities I perform were that of partisan politics Or mere manipulation by a politician the evidence will speak for itself and what I and other investigators did was a faithful discharge of our functions as police investigators and we're all done in the accorda in accordance with the CIDG motto we seek the truth which signifies the CIDG oath of ascertaining the truth in the investigation of criminal offenses established through an objective and scientific acquisition of factual evidences. I also encourage the families of Tison and Django to speak up and tell the truth as to whether or not they noticed from my actuations or the actuations of the SITG investigators that we took sides while conducting the investigation on the death of their loved ones. Kindly speak up from your heart kung nakitaan nyo ba kami na may pinapanigan when we conducted the investigation, kung may tinatago ba kami sa inyo ng mga information to include hearsay evidence, kung iniwan ba kayo ng SITG, especially the CIDG Negros, Oriental. In the PowerPoint presentation shown by Honorable Mayor Degamo, showing my photo, the photo of other police officers, as well the photo of Congressman Arnie Tebes would lead to speculation that I had a connection with Congressman Arnie Tebes, which is definitely not true. For the record, Mr. Chairman, sir, I never met Congressman Arnie Tebes, and I was only able to talk to him twice through cell phone in the evening of November 12, 2020, almost a year after I assumed my force when he requested me to render courtesy call to him, of which I declined because it would be unethical it will create an absurd situation and it will it will diminish the respect trust and competence of the witnesses and victims family to the to PNP as a whole and the CIDG in particular because some of the POIs in the murder of Django are allegedly associated with Congressman Tebes per witnesses statements in that conversation he asked me why i'm investigating one upis tao and applying for search warrant I answered him that I cannot answer his question. The son of victim of the son of victim Birillo Django was fully aware of this event because I informed him. In fact, I advised him to always update the late Governor De Gamo on the progress of the investigation as well as the investigative activities being conducted by the SITG Django with respect to the removal of their security details and issuance of press release. Sandali so lang, Django. Ano, hindi ko pinarunig yan dito. May, uh, may, pinatay na Django pangalan? Uh, uh, Django, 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 Meron ba? Meron ba yung, yeah. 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 ano yes, pangalan sir. niya? Uh, okay. Thank you, thank you, thank uh, you. Mr. Chair, with respect to the removal of their security details and issuance of press release, I and the CIDG do not have any idea on the matters because their security details were not under the control and supervision of the CIDG, and also the press release that was repaired by Honorable Janice Digamo did not originate from the CIDG, as it is very apparent on the office address and logo which belong to other unit. As to the other allegation that we were all pushing to implicate the governor and conspired. and collaborated in coercing and intimate, intimidating Police Executive Master, Master Sergeant Ruel Peñero to sign a prepared, antedated, Apidavit sworn statement implicating Governor de Gamo and Mayor Janice Digamo Gamo as the mastermind in a crime of murder of Rex Cornelio. Again, there is no truth to that and I am very certain that event did not happen. I did not do this nor any of the SITG investigators anything to that effect because that is a violation of the law and it has no investigative intelligence and evidentiary value. It will only destroy the integrity of the findings of the investigation. For the record, Mr. Chairman, Sir, being the Assistant SITG Commander and Head of the Investigation Team, I am very certain the late Governor Roel de Gamo Mayor Janice Digamo were not considered as suspects in the murder incident or as the mastermind. Honorable Janice Digamo, Mrs. Pipino, and the incumbent PD of Negros Oriental PPO can check the records, especially the investigation report that I and the investigator submitted last August 2020 to SITN and PID PIDMB no po to confirm my foregoing statement. The investigation report contains names of individuals to be charged of murder complaint, violation of PD eighteen twenty nine, otherwise known as obstruction of justice, violation of Republic Act six seven one three, otherwise known as Code of Ethical, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials, and Rule seventy one in direct contempt under the revised rules of Court of the Philippines. Mr. Chair before I will end my statement allow me to inform this honorable committee and other respectable persons inside this hall that as a professional police officer I have been very objective in my decision making in line with my duty and I see to it that in the discharge of such I will not trample upon the rights of others thank you and may god bless us all thank you uh, magkatabi na kayo sandali lang mayor uh, magkatabi na kayo ngayon dyan ni Pinero. Pinero, totoo yun na kinoers ka ni Colonel Luis ka na i-implicate si Gobernur at saka si Mayor uh, Digamo? No, Your Honor, not uh, Colonel uh, Luis ka. Hindi ka, hindi ka pinresyor ni Colonel Luis na mag-perma no, Honor, uh, but... na i-implicating uh, the couple Digamo in the killing of uh, Rex Cornelio? Yes, Your Honor, wala. Hindi, hindi siya, Sino? Sa, si Colonel Tolentino, Your Honor. Si Colonel Tolentino? Uh, ang nagsabi uh, sabi sa akin na... Nagsabi sa iyo uh, na implicates yung mag-asawa. Uh, Tolentino? Is that true? Na ikaw ang nagsabi na implicates si Gobernador at si Mayor? Sir, wala pong katotohanan yan. In fact, uh, my only participation was to uh, turn over Pinheiro to Colonel Banson, the PD of uh, Negros Oriental. So, in, in fact, hindi ko na nga siya tinanong further kung ano pang pwedeng sabihin niya. Ang tanong ko lang sa kanya kung may, may makikontribute siya sa solusyon ng kaso at ko siya. At nagsabi naman siyang yes, hindi na ako nagtanong further pa yun or because wala rin akong uh, authority that time doon sa area kasi nga hindi ako assigned doon. So ang um, the only thing na ginawa ko pinasa ko po kay Colonel Banson yung PD ng uh, Sino uh, yung Banson? Colonel Banson? Colonel Banson. But before that Sanka? your honor. Before that your honor, uh, while approaching pa ako sa bahay ni Nakiti, mismo si Miss Kitty your honor, nagsabi na may may ni-reveal nire si Piniero sa kanila. Anong ni Rebel. Maybe uh, Miss Kitty could uh, elaborate on that, Your Honor. Handali lang, ha? Yun, yun nga, hindi ka daw no assign doon. Bakit ka nandoon? Yun nga, Your Honor. Uh, pauwi po ako ng Dumaguete. Mm. At while pauwi ako ng Dumaguete, may tawag ng from Miss Kitty. So, kaya dumiritso na ako sa bahay nila. But, ah uh, After nung nagkita kami sa bahay, tinawagan doon si Banson, kaya nag-arrange na ng meeting the following day probably para ma-meet nila si Pinero at madala sa Cebu. So never in my, uh, during those moments, you know, na ipupus -ip ko siyang, ano, uh, pilitin ko siyang mag-sign ng But since hindi nga ako investigator. Ang dahilan nga na tinaw tinawagan ako dahil nga nagpatulong yung yung na. Yung nga, ano man pala, Pinero, paano ka paano ka sa niya na implicate yung mga digamo na he's not the one uh, handling the case. Hindi naman siya ang magpapipersa sa'yo na kapinabit. At, at the time, Your Honor, kontra na sila sa kwan? Kontra na sila sa politika. Kontra na? Oh. Tapos? Matong nagkoy siya ikalagot nga kwan. Matong sa meeting na sa lawagi dito Miss Dawin, Colonel Banson, Colonel Tolentino, Chika si Colonel Peralta. don doon, hmm. doon uh, nag-usap kami at sinabi niya na yung ano, yung yung sa mo, gawin natin na yung taong pumatay kay Rex Cornelio, nakita mo na nag-usap sila ni Gov, at saka nandyan si ano, si Janice at narinig mo na yung ano ay ipapatay si Rex Cornelio. Yun ang gusto niya ng gawing apidapit ko, Your Honor. you confirm that? Hindi, Your Honor. Yun nga, Your Honor, ah uh, sabi ni Piñero na kontra kami, hindi kami that time talaga, sabi, uh, di ba sa previous statement ko, pwede yung ma-review yun, na tinawagan pa ako ni Governor Digamo, in fact, nag-meeting pa kami with Mayor Janis, na kukunin akong pili kapalit ni Colonel Intuma. Si Colonel Intuma that time pa-retire. But uh, I've heard something na si Karen tuma I don't know if somebody could uh, could also uh, collaborate on this uh co corroborate uh, maybe Ms Kitty na sinabi ni Pinyero tinex siya ni Karen na tama na yung may guy tayo yung guy na yun, yun yung pinatay sa Gihulgan Na sino yun Para ma-case close na yung kay Pipino. So, so, so sino nagpatay ni Albarillo? Barilio? Uh, Barilio? Your Honor. Oh, sino nang pumatay noon? Uh, I have no idea, Your Honor, because uh, it was the Gihulgan MPS who conducted the investigation, Your Honor. Si Gihulgan? Nandito si... Sino bang Gihulgan dito? Wala? Wala yung hipin ng Gihulgan? Uh, Imer. Uh, Mr. Chair, Colonel Tolentino have been denying since last, last uh, hearing of uh, the of their involvement uh, with the Teveses. He said um, her wife is not in any way affiliated with the Teves political camp. But may I be allowed to show um, a video presentation? so that we can really say who is telling the truth and who is lying yes i think it's there already the one with my wife was a candidate habang habang piniprepare you, you can respond my wife was a candidate i don't know candidate during the last election so uh, anong kinalaman ko dung sa sinasabi nilang affiliation Uh, I mentioned last hearing na yung wife ko under ni Mayor Zagarbaria. Kung meron man silang mga connection in some other ways like for example si May, uh, si Gover uh, Congressman Zagarbaria uh, naka-align kay Henry Tevez uh, running for governor that time. So yun lang pero yung direct connection wala po your Honor. Mr. Chair, yeah, but ahead. the video will tell you that long before the election, right after the death of Bongbong de Vinagracia, a statement was being made by her wife, uh, the the vice mayor, and uh, Congressman Teves, almost on the same date. Sige, okay. uh, we watch the video. nabag down tayo dito sa isa pa lang ka-case ito ha. Aabot tayo ng last 3 na. But anyway, it's worth it. Uh, kahit na mo ilang araw tayo dito, uh, I will entertain you. I will entertain everybody. Anyway, habang piniprepare nyo yan, sayang oras, sayang oras.

wala siya'y record sukad na dishonesty under my watch. Salak nga mga samilta, Mayor. Much more, salak ang mga patay. Dimension ang name ni Jim Boy Cadillinha. man man, nagtrabaho na siya sa Apple Station every Monday to Thursday. Sandali lang ha, pwede mo laman kung sino nagsalita? Mayor Janes? Sino yan? Your Honor. Yung nagsasalita, uh, sinan? Uh, wipe ko po si... Ah, wipe mo? Yes, sir. Wipe mo? Privilege speech during the session doon sa council nila. Privilege speech after sa after council? After ni... Uh, after nagsalita si Mayor Janis naman during the necro nung nilibing si uh, Divine Gracia, hmm. nagre-react si Mrs. dun sa ano. Diyan nga po nag-umpisa yung kinaso naming libel sa kanya na pending pa until now. Okay. And then, uh, maybe he was, he's trying to uh, show connection, Your Honor. ah uh, ito kasi yung napapansin namin kay Congressman Tevez. ah uh, nang, para bang nang-aasar siya sa kalaban niya. So every time may makita siyang tao na medyo uh, dumistan siya or galit sa digamo or may, may problema sa digamo, sinasakyan niya. Kaya siguro yun yung gusto niyang ipakita ang connection. Sige, continue. Hey, for almost a year now, nga off siya during Friday to Sunday. Kunya ni Antong August 28, Friday, sa giman siya ni Mayor John. Ako siyang ipanguta na ug asa siya on the same day, ni Suti siya, nga uban siya sa usaka amigo, nga naay lakaw, bahin sa pag alat sa yuta. Siguro mauna tubag sa imong pangutana, Mayor John. Pero mangutana po ko po, Mayor, kung sa mandi ay sayo kung trabaho ang usa ka tao sa inyong hangkaadbang sa politics sa inyong land dispute sa Noybe. Krimen ba di ay na, Mayor? Kung kabahin sa detalye, I think it's fair to say na ang tao mismo nga dimension ang dapat nimong pangtanon at a proper forum kay Day of Manianing Bairnes, August 28. Kung suggest ko, Mayor, at do sa korte ipatawag. Karon kay Imo Mang Kung Ipakaulawan, pinaagi sa pag-intriga sa akong ngalan, sa sulod mismo sa balay sa Ginoo. I, together with my lawyers, am preparing to file a case against you, Mayor Chan, and your net. Nagpakahilom lang kay Bungka ko sa kadugay ng panahon. Kay dili ko ganahan kung saan. Karong adlaw ang tingog na gil ko. Sobra na paay below the belt na ang mga akusasyon at sakit na kaayo, much more na ng akong pamilya at akong mga anak. Inyo kong gibuli at inyo kong gilisuglisod sa pagpanermisyon sa mga tao. Shout out sa atong mga kuwan atong mga kailan at poklol na ha? Vice Mayor Duran, Kumusta mo di ha? Sige lang, pohon buh buhon bais. Mga kuhan na dahil. Kagawad ko ha? Ang kuhan. At ang lugar nga, malinong na niya na po niya ha? O, kayo. Sige lang, magsabot na niya, tayo Pero siguro, ano niyo permit na, na ha? atong tanaw. This is my second really speech, It's so for some advice I was in the name of the world, but clear, sa akong kongeling ng and dignity, kanambigit sa pisangin, sa atong mayor, Janice Pagega de Gami, o governor, well, rather, di ang mo sa na Uh, yung nagsasalita is the my vice mayor who became my opponent in 2022 election uh, on which the wife of Colonel Leo Tolentino ran for vice mayor so pareho po silang natalo we are to recall Mr. Chair in the previous hearing colonel tolentino denied his association or the association of his wife with the teves camp but that was long before the election that september 22 during the day i posted that one so there is i have very strong suspicion that what happens to pinheiro along with the others is very much related to the intention of former congressman Arnie Teves to remove the guards of the governor so that they can successfully do what they intend to do with him. At totoo nga po talaga, nagsucceed sila because the governor is no longer around. Sir. You, you want to react? Go ahead. Sabi ni Mayor Janis, matagal pa yan, sir. Matagal bago mag Totoo yan, sir, because that time, unang ang kumalas yun si Vice Mayor, sir, kasi may mga ano din sila, diferensya uh, noon pa yan sir gusto nang ililink ni Mayor Janice Digamo kung sino man yung aalis uh, sa kanila ililink nila sa mga Tebes because noon pa man uh, para bang tinatakot na lang yung mga tao na itong mga tao kasama ni ganito ni Congress, Congressman Tebes ay mag magiging delikado kayo yun yung propaganda your honor noon pa so tapusin muna natin okay, go ahead. yung sabi ko nga earlier, Your Honor, uh, style nga ni Congressman Teves ngayon nang aasar, para, parang, parang kung sabi saya pa palagot sa kontra, parang ganun. But it doesn't mean na link na yung uh, kasama sa mga masamang plano. And I mentioned last time na wala nga akong connection kay Congressman Teves. Totoo naman yan, even up to now. Yan lang yung pinapakita ni Governor, uh, Mayor Janis na dahil nagko-comment lang si Ah, uh, Congressman Teves na sa akong mga ano, kakilala ba yung sinabi niya? Shout out. Siyempre sir, uh, addition yung ginagawa niya eh. nagpapaasar sa kontra. Yun, yun lang Mr. Chair. Mr. Chair? Yes, good. I am want... not the one linking uh, Tolentino to the Teveses. It is very much in the video. It is Congressman Arnie himself which time uh, came election time. Talagang nagtandem silang dalawa against me and my vice mayor uh, both under the banner of uh, um, governor who the one who ran for governor the brother of Congressman Teves. So you know maybe the mayor is referring to the political uh, affiliation. Siyempre parehong kalaban niya eh. So siguro ang ang tingin niya itoy magkasama again sa amin. Doon sa election ng your honor. But uh, hindi yung kung ano mang, mga masamang plano or mga illegal activities yun. Yes. If I may, yes. I would like to remind this uh, August money... I, I would party, like to acknowledge the presence of uh, Senator Jingo Estrada. Yes, go ahead, go ahead, Mayor. I would like to reiterate what I have said in the previous uh, uh, hearing that the problem of killing in Pamplona only began after third uh it continued no nauna si Muling Alpas who ran for um mayor who was then vice mayor when i was grade 3 or 4 uh, there was no uh, excuse us, sandali lang it's already uh, 3 o'clock uh, mag-start na yung session namin. ay uh, koy nahiya sa inyo na hindi ko natapos ito Okay lang sa inyo. Balik tayo bukas. Okay lang po. Kayo mga Dar, Dar, uh, Atty. Catalan, okay ka bukas. And the rest, lahat, uh, lahat bukas. kayo. Lahat kayo. Uh, lahat matay dito. Gusto ng justisya at katotohanan. Ano oras, so, Mr. Chair? Gawin natin ng 8. So, para... Mga las 10 naman. Ha? Uh, huh? Ano, ano, ano? Malas jis na mga. Yung mga... Ah, uh, kuwan mga... pala. Anyway, pwede ba tayo mag-holiday bukas? So start tayo ng 10. Yeah. Okay na siguro tatayin bukas. Huh? Okay. Before that, Mr. Chair, yes, uh, uh, before we uh, suspend the hearing, I would like to make a motion. Yes, to, yes go ahead. To, I would like to move the, uh, to lift the uh, contempt order against uh, Uh, Police, ano uh, pang alibata? Alibata. Yes. Noel Alibata. So there is a Asomog. motion to lift the citing of contempt uh, against uh, Police uh, Staff Sergeant uh, Noel Alabata. Is there any other? Is there uh, any objection? Hearing none. The motion is uh, approved. suspended lang muna tayo. So, okay, oh. So bukas tayo, uh, 10 o'clock. I hope uh, balik kayo lahat. Ha? Alam ko, uh, pipilitin ko matapos sila tayo bukas. Kay alas 10, kahit hanggang gabi, ha? Walang surindiran. Kasi kung hindi tayo matapos, gagastos na naman kayo ng hotel dito. Saan kayo matutulog o... Oh, tapos baka mamaya mag-shopping na naman kayo dyan, mamili kayo ng pante, mga brief nyo dyan, dahil uh, wala kayong dalang gamit. Tapusin natin ito bukas. Okay? So, from here, yung lahat ng invited today are also co considered invited tomorrow. So, please, balik kayo dito sa Recto Laurel Room bukas. So, hindi ko na kayo pip pipigilan dahil uh, nag ring na. Uh, the hearing is uh, suspended until 10 o'clock uh, tomorrow morning.